Lola, alis na po ako. Nasa labas na si Kuya Jerwin eh. Ay talaga bang mamamasada si Jerwin ngayon? Makulimlim ang panahon. Mamaya abutin kayo ng malakas na ulan. Lola talaga oh. Nasa loob lang naman kami ng jeep. Hindi naman kami mababasa. Kahit na. Bako-bako ang malaking bahagi ng ruta ninyo. Malamang. Maputik na naman yun doon. Isa pa, hindi maganda ang kutob ko sa araw na ito. Pakiramdam ko may mangyayaring masama. Lola, huwag kayong mag-alala masyado. Makakasama sa inyo yun eh. Walang mangyayaring masama sa amin dahil maingat namang magmaneho ang pinsang ko eh. Tsaka, kailangan din naming mamasada ngayon. Malapit ng mga anak ng asawa ni Kuya eh. Ako naman, kailangan ko rin pong mag-ipon para sa pasukan. O siya, kaya kayo ipagdarasal ko na lamang. At siguraduhin ninyong mag-iingat kayo ha. Pangako yan, Lola. Uuwi ako mamayang gabi. Edel, halika na! Tumataas ang araw mo! Andiyan na kuya, sandali lang. May pinag-uusapan lang kami ni Lola Agnes. Ay oo nga pala. Kayo ay dumaan ng bawang, sibuyas, asin, paminta at kalamansi mamaya ha. Magbubukas na kayo ng lugawan bukas, Lola? Ayos na bang pakiramdam nyo? Oo, maayos na ako. Naisip ko lang na magpahinga ng isang buong araw ngayon. Para siguradong handa ako bukas. Kaya kayo na munang dumaan ng mga Ricardo. Ayos lang ba sa inyo? Malit na bagay. Siyempre naman po, ayos lang Lola. Kami na po ni Kuyang bahala dun. Sige, mag-iingat kayong magpinsan ha. Huwag kayong masyadong pagabi. Nang mangyari ang lahat dito lang sa probinsya namin sa Davao del Norte. 19 na taong gulang pa lang ako nito. Sumama ako noon bilang konduktora sa pamamasada ng pinsan kong si Kuya Jerwin. Yun ay kahit may kakaibang kutob ang Lola Agnes namin. Tumuloy pa rin kami kasi matindi ang pangangailangan namin sa pera. Isa pa pangkaraniwan lang naman sa mga namamasada ng jeep na makasagupa ng masamang panahon, di ba? Yun nga lang, ibang klaseng karanasan pala ang sasagupain namin noon. Isang malagim na karanasang dinulot ng isang baryo ng mga aswang. Masasaksihan ninyo dito sa kwento ko kung paano kami napunta sa kasumpa-sumpang baryong yon. Kaya naman kumapit kayo sa inyong kinauupuan at ihanda ang inyong mga sarili. Mag-like at mag-subscribe din kayo sa Sitio Pangil para makapakinig ng iba pang mga tunay na kwentong tulad ng sa akin. Ano nangyari kay Lola Agnes? Ba't parang nag-aalala ang itsura nun? Sumadong kutob niya ngayong araw na to. Huwag na raw muna tayong mamasada. Anong kutob naman kaya yun? Di ko alam eh. Hindi ko sigurado kung may kinalaman ba sa makulimlim na panahon o iba pa. Intindihin na lang natin. Dala lang ng edad niya yun, malamang. Yung sa bagay. Oo nga pala. Wala na tayong poproblemahan mamayang tanghali. May pinabaon si Ate Lili mo na tanghalian eh. Kanin, tapos pritong galunggong. May toyo at kalamansi na rin dito. Naks naman. Siguradong napakasarap niyan. Bawing-bawi ang pagod natin mamaya, kuya. Ang jeep na pinapasada ni Kuya Jerwin ay galing sa isang maliit na lungsod. Dito lang din sa probinsya namin. Ang ruta ay papunta sa mabubukid na mga munisipyo. Ito po yung malaking jeep na punuan talaga ng mga pasahero at ibebentang mga produkto. Sa mga unang oras ng araw na yon ay maayos naman ang pamamasada namin. Paambon-ambon lang naman kasi ang ulan. Subalit, noong 2:00 na ng hapon ay tuluyan na nga itong bumagsak ng napakalakas. At nang mag-6 na ng gabi ay maputik na nga ang maraming bahagi ng daan. Edel! Ayos lang ba kayo dyan? Ayos lang, kuya. Hindi naman nakakapasok ang tubig ulan sa mga trapal. Kayo ho, ayos lang ho kayo? Ayos lang kami, Ining.
Huwag mo kaming isipin masyado. Malayo po bang sa inyo? Hindi naman gaano. Mga 10 minuto lang ay bababa na kami. Noong oras na yun ay isang pamilya na lang ang natitira sa mga pasahero namin. Isang nanay, isang tatay, may ate, tapos merong bunso. Ang tatay ay lumpo ang isang paa. Ang ate naman ay mukhang may kapansanan sa isip. Tulala kasi ito, nasa kawalan lang ang tingin. Wala naman akong problema sa kanilang kapansanan pero may kinalaman po kasi ito sa sinapit namin ni Kuya Jerwin. Hindi po kaya kayo mahirapan nito, Manang? Lumpo ang asawa niyo at mukhang may karamdaman din si ate. May mga gamit pa kayo. Baka mahirapan kayong lumusong sa ulan. Salamat sa malasakit mo, Ineng. Pero huwag kang mag-alala. Magiging maayos lang naman siguro kami. Nagpatuloy pa ang biyahe namin. Hindi ko mapigil ang sarili na matyagan sila ng konti. Napansin kong hindi makatingin ng diretso sa akin ang nanay at tatay. Ang bunsong anak naman tila kakaiba ang titig sa akin. Masyadong makahulugan tapos pangiti-ngiti pa. Di ko alam kung bakit pero kinakabahan ako sa titig niyang iyon. Hanggang sa may nakasalubong na nga ang jeep namin sa daan. Kuya Jerwin, anong nangyari? Bakit ka huminto? Tingnan mo sa unahan. Malaking problema to. Sa harap? Ano ba? Ay, Diyos ko. Problema nga. Pagkatingin ko sa harap ng jeep ay kita ko ang iba pang mga sasakyan. Isa pang jeep, isang truck at 2 habal-habal. Sa harap naman ng mga sasakyang yun ay may nakatambak na lupa, halatang gawa ng landslide. Wala naman yung kanina. Paano tayo makakalusot nito? Imbis pa uwi na sana tayo. Ganito pang inabot natin, oh. Wala akong maisip na ibang paraan kundi ang lumiko. Mapapalayo tayo kung ganun. Ang kaso nga, wala na tayong ibang mapagpipilian. Hindi naman tayo pwedeng tumagos dyan sa tambak ng lupa at bato. Alam ko ang tinutukoy ni Kuya Jerwin na daanan. Pwede naman doon kung tutuusin kasi medyo patag naman ang daan doon. Yun nga lang ay mapapalayo kami. Napalingon ako sa pamilyang pasahero namin. Hindi pa rin makatingin ng diretso sa akin ang nanay at tatay. Gayunpaman ay tinanong ko sila. Nay, Tay, saan po ba talagang punta nyo? Kailangan daw natin mag-iba ng din, sabi ni Kuya. Ayos lang po ba sa inyo? Ay nako, huwag kang mag-alala, Ineng. Sa tinutukoy mong daan, ay mas mapapalapit kami sa pakay namin. Ganun po ba? Mabuti ho. Sige po, doon na tayo. Sinabihan ko si Kuya Jerwin na payag ang mga pasahero na tahakin namin ang daang yun. Kaya naman pinatras ni Kuya ang jeep, lumiko at tinumbok ang kanto ng daraanan namin. Pinapasok niya doon ang sasakyan. Kuya, kabisado mo ba itong daan na to? Oo, siguro makakalating oras din tayo dito bago makalusot sa kabilang highway. Ibang lungsod na nga lang yun dun eh. Buti nilang nakabili na tayo kanina mga pinakiusap ni Lola Agnes. Yun nga eh, kompleto na to. Napatingin ako sa isang supot na nasa tabing upuan ni Kuya Jerwin. May laman iyong mga tali ng bawang, mga kalamansi, sibuyas, sili, asin, paminta at iba pang mga rekado para sa lugawan ni Lola. Pagkatapos ay napadako naman ang tingin ko sa labas ng bintanang may trapal.
Kakakilabot pala to dito. Ang dilim-dilim. Wala akong makitang maski isang bahay. Puro puno sa magkabilang gilid. Huwag mo na masyadong pansinin. Ang mahalaga, maihatid natin yung mga pasahero. Tapos, makalusot na tayo rito. Sana wala nang aberya mamaya. Tuloy-tuloy sana tayong makauwi. Ang sama na ng kutob ko eh. Imbes na pakinggan mo yung kutob mo, manalangin ka lang, Idel, para di lalong dumikit sa atin yung masamang enerhiyang yan. Tuloy sa biyahe ang sasakyan. Patingin-tingin lang ako sa labas. Maulan pa rin pero di na ganun kalakas. Subalit ang kumukuha sa pansin ko ay ang madilim na kakahuyan sa magkabilang gilid ng daan. Walang ibang liwanag kundi ang ilaw ng sasakyan at ang bilog na buwan. Ninanayo talaga balahibo ko rito, kuya. Masama talagang kutob ko eh. Sabi ko nga, di ba? Huwag mo na lang papansinin. Tatakutin mo lang sarili mo niyan eh. Anak ng... Ano yun? May kumalabog sa ibabaw. Lakas nun ah. Parang may bumagsak yata dun. Silipin mo nga, Idel. Mamaya, ano na yan eh. Sige, kuya. Nay! Tay! Labas lang muna ako sandali ah. Lumabas na ako ng jeep. Napakahina na lang ng ulan sa mga oras na yon. Halos ambon na lang talaga. Sumilip ako sa bubong ng sasakyan. Pero wala naman akong nakita. Tumingin din ako sa paligid at baka may nahulog sa lupa. Pero wala pa rin talaga. Edel, ano na? May nakita ka ba? Wala, kuya eh. Walang kahit ano na pwedeng makagawa ng kalabog na yon. Anong sabi mo? Imposible naman yata yan. Napakalakas ng kalabog na yun eh. Dinig na dinig natin pareho. Magagawa ko. Eh wala talaga. Pumasok ka na nga rito. Magpatuloy na tayo. Lalo tayong matatagalan nito eh. Papasok na sana ako pabalik ng jeep nang matigilan ako. Pakiramdam ko kasi may nagmamasid sa akin. Napalingon ako sa may kakahuyan sa isang gilid. May napansin akong paggalaw sa mga dahon ng puno at sa mga damo, pero wala naman akong makitang tao o hayop. Ano ba yung nararamdaman ko? Bakit parang may nagmamasid sa akin? Ay, kinikilabutin na talaga ako dito sa lugar na to. Napalingon ako sa jeep. Kita kong nag-iwas ng tingin yung nanay sa akin. Ang bunsong lalaki naman ay lumapad pang lalo ang ngiti. Muli akong lumingon sa kakahuyan at agad akong nahintakutan sa nakita. Ay, Diyos ko! Ano yun? Mga mata ba yun? Bakit napakapula? Idel, ano bang ginagawa mo dyan? Halika na sa loob! Teka kuya, nandiyan na! Ay, Diyos ko! Dali-dali akong pumasok sa sasakyan at diretso akong naupo sa may likod ni Kuya Jerwin. Ay, Diyos ko, kuya! Ano bang nangyari sa'yo doon? Para ka nakakita ng multo. May nakita ako mata. Mga mata. Pula. Napakapula. Ano? Baka naman mata lang ng mga ligaw na hayop yun. Hindi ko alam, kuya. Nawala rin kasi kagad eh. Napakabilis lang nung nakita ko yun. Pero ayoko na talaga rito sa lugar na to. Oo siya, sige na. Tuloy na tayo sa biyahe at nang makalusot na tayo rito. Muling pinaandar ni Kuya Jerwin ang jeep. Hindi na nawala ang kaba at kilabot sa kalooban ko. Nagpatuloy kami sa pagbagtas ng madilim na lugar. Pasilip-silip pa rin ako sa labas ng bintanang may trapal hanggang sa lumipas ang halos 5 minuto. Muli na namang napahinto si Kuya Jerwin. Kuya, bakit pinahinto mo na naman ang jeep? May problema ba?
May bigla kasing dumaan. Parang ibon na mababa ang lipad. Umarurot sa mismong harap natin tapos nawala. Ibon? Ano bang ibon ang pinagsasasabi mo? Doon ko siya nakitang pumunta. Teka, sino yun? Napalingon ako sa tinuro ni Kuya Jerwin. Nakita kong nakatayo sa may kakahuyan ng isang matandang lalaki. Hindi malinaw sa akin ang itsura niya kasi madilim sa kanyang kinatatayuan. Pero sigurado akong nakatitig siya sa sasakyan namin. Ilang sandali pa, kumilos ito at sumuot na sa kakahuyan. Pati ako kinikilabutan na rin dito. Masyadong nakakapikon tong pasada natin ngayon. Una, landslide. Tapos, ganitong mga kababalaghan naman. Ituloy mo na kuya. Kailangan na nating maihatid itong mag-anak at ang makalusot na tayo. Sa mga sumunod na minuto ay wala namang naging abala sa takbo ng jeep. Unti-unti na ring humupa ang nararamdaman kong kaba. Kaya naman nakuha ko ng kumalma sa kinauupuan. Patingin-tingin sa mga pasahero namin. Tahimik lang silang nakaupo sa may dulo ng jeep. Subalit, makalipas ang mga 10 minuto ay muli na namang huminto ang sasakyan namin. Nakakapikon talaga. Dito pa talaga nangyari to. Nakakainis. Oh, ano na naman nangyari? Ba't huminto ka na naman? Nasiraan yata ang jeep. Ay, problema to. Ano? Talagang dito pa masisiraan sa gitna ng kawalan, oh. Tingnan ko lang. Manalangin kang sana konting ayos lang kailangan ito. Sige, kausapin ko lang din muna mga pasahero natin. Bumaba si Kuya Jerwin ng jeep. Ako naman ay kinausap nga ang mag-anak. Nay, Tay, pasensya na po pero nasiraan kasi tayo eh. Hindi ko pa alam kung anong problema sa makina. Pero hahanapan ni Kuya ng paraan. Hayaan mo na, Ineng. Malapit na rin naman kami sa bababaan namin. Kita mo yung malaking bato sa unahan? Diyan kami bababa. May makitid na daan dyan papunta sa isang baryo. Tumingin ako sa itinuro ng babae. May nakita nga akong malaking bato di kalayuan sa pinaghintuan namin. Hindi ko nga lang makita ang sinasabi niyang makitid na daan. Siguro nasa likod pa yon ng malaking bato at mga puno. Doon na po bang bahay niyo, Nay? Hindi. Magadayo lang kami. May pista kasi sa baryong yan. Ganun pala. Teka, baka gusto ninyong sumama muna sa amin. Makakain kayo ron. Halatang pagod at gutom na kayo eh. Mahaba-haba pang biyahe nyo. Naku, hindi na po. Ayun nga, mahaba pang biyahe namin, kaya di kami pwedeng maantala ng matagal. Ganun ba? Sige, dito na lang kami bababa. Lalakarin na lang namin ang daan papuntang baryo. Saktong wala ng ulan noong mga oras na yon. Dahan-dahang bumaba ang mag-anak. Tinulungan ko pa silang ibaba ang dala nilang 2 travel bag. Mahihirapan kasi talaga sila. Lumpo nga ang kanilang tatay. Tapos tulala ang panganay nilang anak. Ang bunso naman ay nasa 5 taong gulang pa lang. Sigurado ba kayong kaya niyo to, Nay, Tay? Mahihirapan kasi talaga kayo nito eh. Ay kakayanin namin, Nining. Maraming salamat sa pag-alala. Malayo po bang baryo mula dyan sa malaking bato? Hindi naman. Siguro mga 15 minutong lakad lang. Kung ganon, hatid ko na lang siguro ho kayo. Buti nang may kasama kayo. Sigurado ka ba dyan? Ayos lang ba sa pinsan mo? Magpapaalam naman po ako sa kanya, tsaka tatanungin ko na rin kung ayos lang. Magkasama kaming lumakad papunta sa harap ng jeep. Pagkatapos ay sinabihan ko nga si Kuya Jerwin sa balak ko. Pumayag naman ang pinsan ko. Kaya naman daw niyang ayusin ang problema ng mag-isa.
Hindi rin daw siya matatagalan masyado. Pagbalik ko raw, malamang maayos na ang sasakyan. Medyo masukal po pala dito. Dire-diretso lang po ba tayo? Diretso lang, Ining. Mga 15 minuto nga ay makakarating na tayo. Hindi ko maiwasang magmasid sa paligid. Wala naman akong kilabot na nararamdaman. Pangkaraniwan naman ang kakahuyang yun. Kung may kakaiba man, wala akong marinig na kahit anong huni ng panggabing hayop, maski kuliglig, ay wala rin. Tuloy-tuloy kaming naglakad sa makitid na daan. Kalmado naman ang kalooban ko noon. Sinubukan kong makiramdam kung babalik ba ang masama kong kutob, pero wala na talaga. Hanggang sa may naaninag na nga akong isang baryo, mukhang nagkakasiyahan nga ang mga tao roon. Yan na po bang tinutukoy niyong baryo? Iyan na nga yun. Maraming salamat talaga sa paghatid mo sa amin. Naku, wala ho yun. Tumuloy na po tayo at nang mailapag ko na mga bagahe niyo. O, Liday, Palyo, nandito na pala kayo. Sino itong kasama ninyo? Magandang gabi po, Tata Marong. Pasensya na kung natagalan kami. Marami lang kasi nangyari. Pero itong babae ay hinatid lamang kami rito. Naghihintay sa kanya ang kasama niya roon sa sasakyan. Ganun ba? Bakit hindi mo tawagin yung kasama mo, Iden? Kumain na muna kayo rito. Napakadaming pagkain. Siguradong lolobo ang mga tiyan ninyo sa kabusugan dito ngayon. Naku, pasensya na ho, Manong, pero kailangan na kasi namin umuwi sa lalong madaling panahon eh. Lumalalim na po kasi ang gabi. Sayang naman, Ining. Pero kung yan ang pasya mo hindi ka naman namin mapipilit. Basta salamat sa paghatid mo sa amin, ha? Ikinatutuwa namin ang malasakit mo. Noon ay nagpaalam na ako sa mag-anak. Nginitian ko sila at tumalikod na ako. Nung nakakailang metro na ako ay lumingon ako sa kanila. Kita kong naglalakad na sila papuntang baryo. Subalit saktong napalingon din sa akin yung batang lalaki na bunsong anak nila. Muli niya akong tinitigan ng makahulugan at nginitian. Pagkatapos ay bigla na lang niyang dinilaan ang kanyang mga labi. Anong problema ng batang yun? Bakit kanina pa kaibang titig yun sa akin? Makalakad na nga. Mamaya, kilabutan na naman ako rito sa kakahuyang to eh. Lakad takbo ang ginawa ko. Ang akin kasi noon ay makabalik na ako agad sa sasakyan. Wala naman akong masamang kutob sa paligid. Pero gusto ko na kasi talagang makaalis na at makauwi. Isa pa ay inaalala ko si Kuya Jerwin na iniwan kong mag-isa. Subalit, noong malapit na ako sa jeep ay nagulat na lang ako nang sinalubong ako ng pinsan ko. Suot niya ang kanyang sling bag na lalagyan ng pera at baon. Bit-bit din niya ang tubo na pangdepensa niya sa mga tulisan. Edel! Edel! Ano nangyari sa'yo? Bakit para kang ginulat ng multo? At saka, bakit bit-bit mo yung tubong panghampas mo sa siraulo? Hindi multo. Maligno. May kung anong maligno ron. Maligno? Anong maligno pang... Natigilan ako nang may kung sinong taong lumakad sa harap ng jeep. Nasinagan siya ng mga headlight. Akala ko noong una, isa lamang yung dalaga, batay sa hugis ng anino. Subalit walang paglagyan ng kilabot ko nang mapansin ko ang mapupula nitong mga mata at matatalim na mga kukot ngipin. Tao ang kabuuang itsura pero walang dudang isang halimaw. Halimaw? Impacto? Umalis na tayo dito. Bilisan natin. Doon sa bar yung pinunta ng mag-anak. Doon tayo. Pasugot na siya. Bilisan na natin, kuya. Takbo na!
Taranta kaming kumaripas ni Kuya Jerwin. Tinahak namin ang makitid na daan papunta sa Tagong Baryo. Dinig pa rin namin ang pag-angil ng halimaw sa likod namin at sinusundan kami ng mga tapak nito sa damo. Bilisan natin! Bilisan pa natin, kuya! Pwede tayo! Malayo pa ba yung sinasabi mong baryo? Medyo malayo pa talaga yun. Kaya, kailangan pa nating magmadali. Nakakainis na yung impacto niya, ha? Ano ba kasi kailangan niya sa atin? Papatayin tayo niyan. Papatayin tayo niyan. Mamamatay na ba tayo rito, Edel? Hindi pwede yun. Paano na mag-ina ko? Ayoko pa. Ayokong malapan ng halimaw. Bilisan mo na lang dyan. Huwag ka nang dumakdak. Lalo pa naming binilisan ang pagtakbo. Tuloy-tuloy kahit pagod na ang mga katawang lupa namin. Kumakalas na rin sa matinding hilakbot ang mga puso at kaluluwa namin. Mabuti na lang talaga at maliwanag ang buwan, kaya kahit paano, kita naman namin ang makitid na daan. Nagagawa naming makaiwas sa mga bato at ugat ng puno hanggang sa mga lahati na kami sa daan papuntang baryo. Teka, kuya. Sandali. Ano? Ba't ka huminto? Yung halimaw. Wala na. Ha? O nga no. Sana yun. Tinigilan niya na ba tayo? Sana ganun na nga. Pero wag pa rin tayong pakampante. Tumuli pa rin tayo sa baryo. At wag mong iwan yung tubong dala mo. Tama ka, Edel. Kung tinigilan niya tayong habulin habang papunta tayo doon, baka takot siya sa maraming tao. At baka tama nga lang na pumunta tayo ron. Mahirap na kasi kung bumalik tayo sa jeep, tapos tinatambangan lang pala tayo. Nagpalakad takbo kami ni Kuya Jerwin papunta sa baryo. Sinubukan kong makiramdam sa paligid, pero wala na talaga akong marinig, makita o maramdamang kakaiba. Wala na nga yata talaga ang kung anumang halimaw na umahabol sa amin. Gayunpaman, ayun nga, di kami nagpakakampante. Nagpatuloy pa rin kami sa pagtahak sa makitid na daang yun, hanggang sa matanaw na nga namin ang baryong may pista. Ayan na yun. Ayan na. Yung baryo. Malapit na tayo. Ayun, may tao. Lapitan natin. Kuya! Kuya, tulong! Kuya, hinahabol kami ng... Sino kayo? Kasama niyo mga halimaw na yon? Anong gagawin niyo sa akin? Ano? Natigilan kami ni Kuya Jerwin nang makita ang isang binatang nakagapos sa may puno. Sa tansya ko, nasa 16 na taong gulang ito. Kapansin-pansing marami siyang sugat at pasa sa buong katawan. Nagtaka ako kasi wala naman sa roon nang ihatid ko ang mag-anak. Labis din naming ipinagtaka ang kanyang mga sinabi. Kung ganun, talagang ang maraming mga halimaw dito. Hindi lang yung humabol sa atin. Teka, sandali. Hindi kami kasama ng mga halimaw. Hindi kami impacto. Hinabol nga kami ng isa sa mga yun eh. Kaya kailangan namin ng tulong. Hindi kayo mga halimaw. Ibig sabihin, mga tao kayo. Kung ganun, anong ginagawa niyo rito sa malagim na baryong to? Hindi kayo dapat nandito. Kailangan niyo nang umalis. Ano bang sinasabi mo? Hindi kayo ligtas dito. Mapanganib dito. Mamamatay kayo. Papatayin nila kayo. Kayo pala, Ineng. Mabuti at bumalik kayo. Nay? Pagpasensya nyo na itong binatang to, ha? Anak kasi ito ng isang taga rito. May diferensya sa isip, kaya kung ano-ano. Hindi ako baliw! Kayo mga impacto! Mga demonyo kayo, mga aswang! Aswang? Sige na, sumunod kayo sa akin. Huwag niyong alalahanin itong batang ito. Mamaya ay babalikan na yan ng mga magulang niya. Hindi.
Hindi! Huwag kayong sumama sa isang yan! Mapapaamak lamang kayo! Mamamatay kayo sa baryong yan! Sumunod kami ni Kuya Jerwin sa babaeng naging pasahero namin. Siya nga naman kasi ang mas nauna naming nakilala. Yung nakagapos na binata ay noon lang namin nakita. Ang hindi namin alam, labis pala naming pagsisisihan ang pasya naming yun. Dinala kami ng babae sa harap ng pinuno ng baryong yun. Siya pala ay si Manang Liday at ang asawa niyang lumpo ay si Mang Palyo. Ang pinuno naman ng baryong yun, si Tata Marung. Higabol kayo kamo ng isang halimaw? Opo, Tata Marung. Hindi namin mailarawan kung anong halimaw yun eh. Basta po mukhang tao pero iba. Matatalimang mga kukutpangil at pulang mga mata. Kakaiba rin ang sigaw niya. Kala mo mabangis na hayop talaga eh. Siguradong aswang ang isang yon. Sa tinagal-tagal ko kasing namamasada dito, wala naman akong nababalitahang aswang. May mga aswang dito, Dong. Hindi lang nababalitaan dahil mahusay sila magtago. Kaya pag nakauwi na kayo at bumalik ka na sa pamamasada, kailangan talaga magtodo ingat na kayo. Naku, sayang talaga. Naiwan ko sa jeep yung mga pinabili ni Lola. Hayaan mo na muna yung kuya. Hindi naman siguro yung magagalaw dun eh. Ang mahalaga, ligtas na tayo. Kumain na muna kayo at magpahinga. Tapos, tutulungan kayo ni Tata Marung para makauwi mamaya. Salamat po talaga sa inyo. Kung wala kayo, baka napano na kami dun. O siya, pumunta kayo sa kubong yon. Yung daroon sa ilalim ng isang punong santol. Pwede kayong magpahinga ron. Pahatdang ko kayo na makakain. Pumasok nga kami sa itinurong kubo ni Tata Marung. Medyo malayo na po yun sa parang clearing kung saan sila nagsasalo-salo. Medyo maliit lang po yung kubo na nakatayo mismo sa lupa. Walang silong. Ang nag-iisang bintana naman ay nakaharap sa kakahuyan. Sa loob ay banig lang ang meron. Ibig sabihin kakain kami ng nakaupo sa mismong sahig. Buti nila talaga ang bait-bait ng mga tao rito. Di ba? Kung hindi, malamang napahamak na tayo ngayon. Oo nga eh. Halatang takot na takot ka kanina. Bit-bit mo pa nga rin ang tubo hanggang ngayon. Tingnan mo. Sino ba naman kasing hindi matatakot sa ganung halimaw? Kaala ko talaga kanina, katapusan ko na eh. Buti, naayos ko na yung jeep. Makakalarga na tayo agad kapag wala na yung aswang na yun. Pero sa ngayon, siguro kumain na muna tayo. Gutom na ako eh. Ako nga rin eh. Isasarap pa nitong inihaan nila para sa atin. Adobo, lumpia, lechon, tsaka ginataang gulay. Unahin ko tong lumpia. Teka, sandali. Oh, bakit? Kala ko pa gutom ka na, kuya. Oo nga, pero mabuti na manigurado muna tayo. Mga dahil lang tayo rito eh. Nagtaka ako sa mga sinabi ni Kuya Jerwin. Gayunpaman, tahimik ko lang siyang pinagmasdan. Kinuha niya ang kanyang baunan mula sa kanyang bag. Yun yung pinaglagyan ng tanghalian naming kanin at pritong galunggong. Kinuha niya mula sa baunan ang natirang kalamansi na hindi namin nagamit ng kumain. Kalamansi? Anong gagawin mo dyan? Sabi kasi nila, may mga aswang na gumagawa ng mga pagkain gawa sa laman ng tao. Hinahaluan nila ito ng laway nila at pinagmumukhang masasarap na putahe. Pagkatapos, kung sino man ang makakakain ng sinumpang pagkain na yun, mahahawa ng pagkaswang. Ha? Ano namang kinalaman ng kalamansi dun? Ayon din sa mga kwentong bayan, kapag pinatakan mo raw ng kalamansi ang mga ganong pagkain, lulutang ang tunay nitong anyo. Ang gagawin ko, ipapatakot tong kalamansi sa mga nakahain sa atin. Teka nga. Ibig mo bang sabihin, may hinala kang aswang ng mga taga-baryong to? Wala naman, pero sa nangyari kasi kanina, mas mabuti nang nag-iingat tayo. At saka, huwag kang mag-alala.
Kukuha lang naman ako ng konti sa bawat pagkain nandito. Yun lang ang papatakan ko. Para kung ligtas ang mga yan, makakain pa rin tayo ng maayos. Hindi ko pa rin makuha kung bakit mo gagawin yan. Gayong di ka naman naghihinala sa kanila. Pero sige na, gawin mo na at ang makakain na tayo. Kinuha ni Kuya Jerwin ang isang tinidor. Pangiti-ngiti pa siya noon kasi hindi naman talaga namin inisip na may mali sa pagkain. Kumurot siya ng konti sa bawat pagkain naruroon at nilagay niya sa baunan. Hiniwa niya ang kalamansi tsaka pinatak niya sa mga pagkain. Ayan, naipatak ko na. Oh, wala namang nangyayari ah. Siguro nga masyado ka lang nag-iisip. Edel, tingnan mo. Yung mga pagkain, bumubula. Anak na. Isarado mo ang bintana sa likod mo. Bilis! Taranta kong isinara ang bintana at umupo ako ulit sa may harap ng pagkain. Tahintakutan ako ng bumulanga ng bumula at nangitim ang pagkain sa baunan. Hindi pa nakontento si Kuya Jerwin, pinagsama-sama niya rin ang natitira pang mga pagkain tsaka pinatak ang huling katas ng kalamansi. Hindi nga nagtagal ay bumula na rin ang mga yun. Umitim at sumabog ang napakasangsang na amoy sa loob ng kubo, amoy bulok na karne. Hindi ito mga ari. May daliri. Daliri at mata ng tao. Ibig sabihin, hindi ito pwede. Mga suwang mga tao dito, Edel. Kailangan nating makatakas. Kailangan nating umalis dito. Pero paano? Ang dami nila sa labas. Hindi tayo makakalaban sa ganung karaming halimaw. Hindi natin sila kailangang harapin. Ang kailangan lang, makatakas tayo. Kailangan nating umalis dito sa sinumpang lugar na to. Hahanap tayo ng paraan. Tatakas tayo dito, Insan. Kailangan nating makauwi. Sinubukan naming umisip ni Kuya Jerwin ng plano. Ang kaso wala talaga kaming maisip dahil sa gulo ng utak namin, kaya naman sinubukan na muna naming kumalma. Wala ka pa rin maisip na gagawin, kuya? Wala pa rin talaga eh. Pinipiga ko ng utak ko. Teka sandali. Sisilip na lang muna ako sa pinto. Baka sakaling may maisip ako kapag nakita kong ginagawa nila sa labas. Kabado man ay tumayo nga ako at pumunta sa pinto. Subalit noong bubuksan ko na sana ito ay lalo akong nahintakutan sa natuklasan. Kuya, kinandado nilang pinto mula sa labas. Anong sabi mo? Patingin nga. Ayaw nga. Ay, Diyos ko, anong gagawin natin? Sa bintana tayo dumaan. Tapos, bahala na. Basta tumakbo tayo papuntang sasakyan. Ang tanong, kumusta na kaya ang jeep mo ngayon? Siguradong hindi nila yun gagalawin. May mga panguntrang karga yun eh. Sige na, tingnan natin ang bintana. Kumilos kami ni Kuya Jerwin papunta sa bintana. Pagbukas namin noon ay kita agad namin ang kakahuyan sa may likod. Noong papunta pa lang ako sa baryo kasama ni naman ang Liday, wala akong naramdamang masama sa gubat na yun. Pero nang sumilip kami sa bintana ay agad akong nangilabot. Pakiramdam ko ay pinagtatawanan kami ng gubat na yun. Walang tao. Mukhang pwede tayong dumaan dito at lumayo agad. Ganun na nga. Pero dalhin mo pa rin yung tubo. Sige, may gagawin na ako dito sandali. Manalangin kang sana umobra kung sakali. Binalikan ni Kuya Jerwin ang tubo na nasa isang sulok ng kubo. Pinahid niya doon ang balat ng kalamansing piniga niya sa ulam. Siguro nga ay konting katas na lang ang meron pero umaasa pa rin kaming sana pwede na yun. Ako naman ay pinulot at sinuot ko ang kanyang sling bag. Nasa loob noon ang baunan at ang perang kinita namin sa pamamasada. Mga barya at papel. Handa na, kuya? Alis na tayo. Oo, handa na.
umalis na tayo bago pa may makakita sa atin. Bilisan natin. Dali-dali pero maingat kaming lumabas mula sa bintana. Pagkatapos ay nagpalingalinga muna kami. Sinigurado naming wala talagang tao sa paligid. Nang makita naming tuloy pa ang kasiyahan ng mga taga-baryo ay sumuot na kami sa kakahuyan. Mabutit nagkakasiyahan pa ang mga impakto. Di nila namalayan ang pag-alis natin. Mabuti ka mo, walang bantay sa kubong yun. Sige na, bilisan na natin kuya. Kailangan natin makarating sa jeep kagad. Pero kailangan nating umiba ng daan. Bakit naman? Kapag nalaman na nilang nawawala na tayo, madali nila tayong masusundan. Kung ang makita na daan ang tatahakin natin. Doon tayo sa medyo madamong bahagi ng gubat. Makati doon panigurado pero maliligaw natin sila. Kung sa bagay may punto ka kuya. Sana lang talaga hindi nila tayo. Saan kayo pupunta? Ikaw yung... Hindi! Napahinto kami sa pagtakbo nang bigla na lang sumulpot sa harap namin ang bunsong anak ni Manang Liday. Agad ay bumagting sa isip ko ang lahat ng kakaiba niyang kilos kahit sa biyahe pa lang. Huwag ka nang tumakas agad ate. Kanina pa ako natatakam sa'yo eh. Hindi man lang ba kita matitikman? Nakakadiri kang impakto ka. Dalano ba? Huwag mong lalakasan ang boses mo. Baka marinig nila tayo. Baka tuluyin na tayong di makatakas. Hindi. Hindi kayo makakatakas dito. Nagulantang kami nang biglang magbago ng anyo yung bata. Parehong-pareho ng katangian ng halimaw na humabol sa amin bagamat mas maliit nga lang. Walang ano-ano ay bigla na lang din niya akong sinunggaban. Layuan mo ang pinsan ko! Ha? Nakakainis naman. May pangontra. Mabuti na lang at agad na nakakilos si Kuya Jerwin. Nahampas niya ng tubo ang batang aswang. Tinamaan ito sa may sentido at tumilapon ng ilang hakbang. Babangon pa sana ito subalit bigla nang lumapit sa kanya si Kuya Jerwin tsaka pinaghahambalos ng tubo ang halimaw. Hetong sa'yo! Mamatay ka na! Lintik ang tao ka. Talagang ayaw mo pang bumigay ha? Heto ba? Mamatay ka na! Tuloy-tuloy pang pinaghahampas ni Kuya Jerwin ang halimaw hanggang sa hindi na ito gumagalaw. Medyo may awa akong naramdaman kasi bata pa rin yun. Mabuti na lang at nanatili siya sa anyong aswang, hindi masyadong mabigat sa kalooban ko. Halika na, Edel. Kailangan na natin magmadali. Baka may dumating na rito mga kasama ng batang yan. Oo, tama ka kuya. Delikado na tayo rito. Teka sandali! Tulungan niyo ako! Isama niyo ako, Palis! Maawa kayo sa akin! Nakikiusap ako, ate, kuya! Yung binatang nakagapos kanina, nilipat pala siya rito banda. Puntahan natin. Tulungan natin siya. Kawawa naman kung iiwan na lang natin dito. Ngayong alam na nating nagsasabi siya ng totoo. Dali-dali naming nilapitan at kinalagan ng binata. Pansin kong nadagdagan pa ang kanyang sugat. May sariwang kalmot pa nga siya sa may pisngi. Ayos ka lang ba? Kaya mo pa bang tumakbo ha? Kaya ko pa naman po. Hindi naman nila binali ang mga binti ko. Sige na, mamaya nang usap. Kailangan na nating makarating sa sasakyan. Teka sandali. Meron po ba kayong dalang mga pangontra? Wala eh. Naiwan lahat sa jeep namin. Doon may kalamansi, bawang, asin at sili. Ang meron lang kami, itong tubo na pinahirang ko ng balat ng kalamansi. Ano pong laman ng bag na dala ninyo? Ha? Eto ba? Wala ring lamang pangontra to eh. Baon na nilang na walang laman, tapos kita namin sa pamamasada ng jeep. Hindi maganda to. Pumulot na rin po tayo ng matitibay na sanga. Dagdag panlaban man lang. Magandang ideya yan. Sige, magmadali tayo.
Siguradong papunta na rito ang mga halimaw na yun. Hindi na kami nagsayang ng oras. Nanguha kami ng binatang nakilala naming si Biboy ng matitibay na mga sanga. Pumulot din kami ng mga batong pwedeng panghagis. Pagkatapos ay tuloy-tuloy na kaming kumaripas. Mukhang wala namang humahabol sa atin. Hindi siguro nila narinig ang hiyaw ng tiyanak na yun. Huwag pa rin po tayo maging masyadong pabaya, kuya. Baka kasi tinitsyempohan pala nila tayo. Nakakatakot lang ang itsura nila. Pero hindi naman sila malakas sa uri ng aswang. Ang lamang lang nila, ang mga kuko at pangil nila. Tapos makunat na balat at kalamnan. Oo nga pala, B-boy. Saan ka ba galing? Bakit ka napunta rito? Dinukot kasi ako ng mga aswang. Galing pa po ako ng Zamboanga. Ano ka mo? Kabilang panig na ng Mindanao yun ah. Paano dito ka napunta? Pangkaraniwan lang po sa ibang mga aswang na sa malalayong mga lugar manguha ng pagkain. Paraan nila yon para hindi mahuli agad. Nagpatuloy pa kami sa pagtakbo. Doon nga kami sumuot sa may damuhan. Nakakasampung minuto na kaming tumatakbo pero wala pa rin talagang humahabol sa amin. Tuloy, kahit payapa ang paligid, hindi ko maiwasang kabahan. Hanggang sa matanaw na namin ang headlight ng jeep. Hindi pala kasi yun napatay ni Kuya Jerwin kamamadali. Magmasid muna tayo dito. Huwag muna tayong lumapit ng tuluyan. Kuya Jarwin, ayos pa bang baterya yung jeep mo? Kanina pa nakasinting ilaw yan eh. Mga 2 oras na rin tayong wala. Oo, ayos pa yan. Naayos ko na rin yung sira ng makina kanina. Basta, makalapit at makapasok tayo dyan. Rekta larga na tayo. Ate, kuya, tumingin kayo sa tawid. Doon sa may kabilang kakahuyan. Tiningnan namin ang itinuro ng binata. Noong unay wala naman akong napapansin sa kakahuyang naroroon. Subalit ilang saglit lang ay may naaninag na akong mga paggalaw. Mukhang may mga nagtatago nga dyan. Sasalakahin nila tayo kapag lumapit tayo sa jeep ko. Paano na to? Hindi tayo makakalapit sa sasakyan ngayon yan. Wala po tayong ibang magagawa kundi ang maghintay. Kung kailangan, magtatago tayo rito hanggang sa sumikat ang araw. Teka sandali, tahimik. Tingnan niyo doon, may parating. Ilang sandali pa ay may mga naglakad na palabas ng makitid na daan. Sa tansya ko ay nasa 8 katao lahat ang mga yon, kasama si naman ng Liday at Mang Palyo. Nalintikan na. Napakadami na nila. Hindi tayo makakalapit sa jeep nito. Malas talaga. Bakit ko pa kasi iniwan ng supot para sana kay Lola Agnes? Wala na tayong magagawa tungkol dyan, kuya. Maghintay na lang tayo rito. Tumempo tayo. Kapag nakakuha tayo ng pagkakataon, tumakbo tayo palapit sa jeep. Naghintay pa kami ng ilan pang mga minuto. Nakita naming umaligid sa sasakyan ang mga aswang pero kapansin-pansing hindi talaga sila lumalapit mismo doon. Hanggang sa isa-isa na silang lumakad pabalik sa makitid na daan. Ito na yata yun. Mukhang sumuko na sila at babalik na ng baryo. Sana nga, kuya. Sana makatsyempo na tayo. Sana. Natigilan kami nang biglang may umangil sa likod namin. Nilingon namin yun at lalo kaming nahintakutan nang makita ulit ang mismong halimaw na humabol sa amin ni Kuya Jerwin. Ang aswang na kamukha ng isang dalaga. Doon ay napagtanto kong iyon pala mismo ay ang panganay na anak ng mag-asawa. Ano nang gagawin natin? Hindi, yung ibang mga aswang bumalik. Haharangan nila tayo. Kuya, ate, bilisan ninyo. Tumakbo kayo papunta sa jeep. Anong binabalak mo, B-boy? Bahala na to. Susubukan ka na lang kung gagana. Akin na po yung bag ninyo. Ha? Bakit? Susugod na siya! Bigla ay sinuot ni Biboy ang isa niyang kamay sa bag na dala ko.
Kinuha niya roon ang lagayan namin ng pera ni Kuya. Binuksan niya yon at agad siyang kumuha ng mga 10 at 5 sentimong barya. Tandaan niyong 2001 pa ito nangyari. Panahon kung kailan marami pang tansong barya na nagagamit. Biboy, ano bang binabalak mo? Talagang susugod ka? Hetong sayo! Ah! Sinampal ni Biboy ng palad na may 1 tansong barya ang halimaw. Nagulat kami ni Kuya nang agad itong napaatras at umuusok na ang nasampal na pisngi. Anong nangyari? Totoo nga. Pwede rin pangontra ang mga bagay na gawa sa tanso. Sige na ate, kuya. Tumakbo na kayo papunta sa jeep. Pipigilan ko lang tong isang to. Anong pipigilan ba yung sinasabi mo? Halika na, sumubay ka na sa amin at marami pa tayong mga kutong lupang harapin doon. Dali na! Bigla na lang hinila ni Kuya Jerwin si Biboy. Doon din ay agad na kaming tumakbo papunta sa jeep. Subalit gaya ng inaasahan ay hinarangan kami agad ng iba pang mga aswang. Kasama na roon si Mang Palyo. Ang lalaking hindi naman pala talaga isang lumpo. Akala niyo ba talaga ay makakatakas kayo? Hindi mangyayari yon. Mang Palyo, bakit? Naging mabuti kami sa inyo. Tinulungan ko pa nga kayo eh. Bakit nyo nagawa sa amin to? Bakit nyo kami nilinlang? Naging mabuti kayo sa amin? Kaya nga ang balak sana namin, gawin kayong kauri namin. Hinding-hindi namin gugustuhin maging mga demonyong tulad ninyo. Hindi! Tama na ang usapang yan. Sugurin na tulihin nyo ang mga yan. At nang mapagpatuloy natin ang ating kasiyahan. Hulihin ang mga tao! Hulihin! Andiyan na sila! Alis to kayo ate, kuya! Sabay-sabay sumugod sa amin ang mga nasa 10 mga aswang. Kita kong napaantanda si Kuya Jerwin tsaka hinawakan ng mahigpit ang dala niyang tubo. Ako man ay mahigpit na rin ang hawak sa matibay na sanga, samantalang si Biboy ay nasa palad pa rin ang iilang mga tansong barya. Mamatay na kayo! Hindi mangyayari yun! Aalis kami dito at uuwi kami ng ligtas! Etong sayo! Wala akong pakialam kung mamatay kayo o hindi. Basta alis kami dito sa sinumpang baryo nyo! Hindi kayo makakaalis! Sugurin sila! Nahampas ko ng sanga sa ulo si Manang Liday, subalit halatang hindi niya yun ininda. Mabuti na lang at nasaklolohan ako agad ni Kuya Jerwin. Nahambalos niya ng tubong may konting katas ng kalamansi ang babae. Si Biboy naman ay pilit na sinasampal o hinahagis ang ilang mga tansong barya sa mga aswang. Dahil wala namang silbi ang sangang hawak ko ay kumuha na rin ako ng mga tansong barya mula sa bag. Makinig kayo sa akin. Gagawa tayo ng daan papunta sa jeep. Huwag na nating isipig makapatay o ano. Ang mahalaga makatakas tayo. Kuha ko ate. Yun nga ang ginawa namin. Pilit naming itinulak ang sarili papunta sa sasakyan. Naghahagis kami ng mga tansong barya papunta sa harap namin. Umiiwas naman ang mga aswang na naroroon kaya kami nakakaambante. Pati ang tubo na dala ni Kuya ay iniiwasan na rin nila. Ganun lang ang ginagawa namin kapag umiiwas sila umaabante kami. Hanggang sa nagawa na nga namin ang pakay namin. Si Biboy ang unang nakasampa sa may estribo. Ate, halika na! Kumapit ka sa akin! Oo, nandiyan na kuya. Dito ka na rin dumaan. Sandali lang at hambalusin ko lang tong damong to! Hindi! Huwag niyo silang hayaang makatakas! Medyo nahirapan si Kuya Jerwin na makapasok. Kaya naman dali-dali akong dumiretso sa may harap ng jeep at hinablot ko ang supot na para kay Lola Agnes. Kumuha ko ng isang supot ng asin mula roon. Pagkatapos ay bumalik na ako agad sa may estribo para umalalay. Ayaw niyo talaga kaming lubayan ah. Etong sa inyo! Pwisit! Asin! Nakakainis! Ang wakti!
Kuya, pasok na! Sa wakas, Ate, lagyan natin ng pangontra ang mga bintana at pinto ng jeep para sigurado. May makakapal na mga trapal ang mga bintana kaya inuna kong lagyan ng asin ng istribo. Pagkatapos ay si Biboy naman ang kumuha ng kalamansi at bawang sa supot para ilagay sa mga bintana. Si Kuya Jerwin naman ay agad pinaandar ang jeep. ayaw nyo talaga kaming tigilan ah! Mamatay kayong lahat! Todong pinaandar ni Kuya Jerwin ang jeep kaya naman may mga nasagasa ang aswang na nasa harap. Magtatangka pa sanang pumasok ang nasa may likod pero hindi nila kinakaya ang asin na naroon. Tuloy-tuloy na pinaharurot ni Kuya ang sasakyan. Pilit pa rin sana kaming hahabulin ng mga demonyo, subalit sa awa ng Diyos, nagawa naming tuluyang makalayo. Mula nga sa liblib na daanang yun ay nagawa naming makarating sa kalsadang medyo marami ng sasakyan. Nagawa natin. Nakatakas tayo. Kala ko talaga katapusin natin dun eh. Buti na lang. Hindi ganun kalakas ang mga aswang na naandun. Sinabi mo pa, Edel. Pero salamat dito kay Biboy. Mabuti at may alam siyang ibang pangontra. Kung hindi dahil sa mga tansong barya, baka di na tayo nakalusot dun. Oo nga, B-boy. Maraming salamat sa iyo ha. Yaan mo, pwede kang tumuli muna sa amin. Sa wakas, malaya na ako. Sa wakas, nakatakas na rin ako sa malaimpyernong lugar na yun. Tuloy-tuloy na ang naging biyahe namin. Nagawa na naming mapanatag ni na Kuya Jerwin at Biboy. Sa sobrang pagkapanatag, hindi namin naisip na hindi pa pala tapos ang bangungot para sa amin. Makalipas nga ang halos isang oras ay nakarating na kami sa bahay namin ni Lola Agnes. Doon ay nadatnan naming naghihintay sa amin sina Lola Agnes at ang asawang buntis ni Kuya Jerwin na si Ate Emma. Ano ba kasing nangyari sa inyo? Bakit kayo natagalan? At bakit napakadungis nyo? Tsaka sino ba itong binatang ito? Sa tingin ko, halatang may nangyaring hindi maganda. Sabi ko naman kasi sa inyo, huwag muna kayong mamasada ngayong araw na ito, hindi kayo nakinig. Ituloy inakala namin itong si Emma na hindi na kayo makakabalik pa. Pinag-alala nyo kami ng gusto. Lola, mamaya na po ang sermon, pwede. Hayaan niyo po muna kami sabihin kung anong nangyari. Ang totoo kasi niyan, nanganib nga talaga mga buhay namin. Muntik na kaming mamatay. Ano? Muntik na kayong mamatay? Totoo yun, Emma. Kaya ihanda mo ang sarili mo. Hindi madaling marinig itong ikikwento namin. Kahit na kami, halos di pa rin makapaniwala sa bangungot na yun. Isinalaysay nga namin ni na Kuya Jerwin, kina Lola Agnes at Ate Emma ang lahat ng nangyari. Simula pa sa nakasalubong naming tambak ng lupa dulot ng landslide hanggang sa matinding hilakbot na inabot namin sa baryo ng mga halimaw. Diyos ko, totoo ba talaga yan? Totoong-totoo, mahal. Itong si Biboy mismo ang buhay na patunay. Kami ni Edel, konting maghalos at sugat lang ang natamo namin. Pero tingnan mo yung si Biboy. Ang dami niyang mga bugbog at sugat sa buong katawan. Pinahirapan siya ng mga demonyong yun. Hindi maganda to. Mukhang hindi na kayo makakabalik sa pamamasada kung ganon. Po? Lola? Nakilala na nila kayo. Natandaan na ang mga mukha ninyo. Malamang. Markado na kayo sa kanila. Kapag namasada kayo ulit doon, malaki ang tsansang tambangan nila kayo. Tama si Lola, ate, kuya. Kung babalik kayo sa rutang yun, tiyak manganganib kayo. Anong gagawin natin yan? Itong pamamasada lang ang kabuhayan ko. Hindi ako pwedeng tumigil ngayong manganganak na nga itong si Emma. Ibenta mo na lang siguro ang jeep mo, Jerwin. Magtayo na lang tayo ng ibang negosyo.
Tapos magtabi ng konti para sa panganganak ko. Kung anong negosyo ang sisimulan natin, yun ang hindi ko pa alam. Mukhang ganun na nga lang. O siya, sige na. Mag-apunan na kayo at magpahinga. Teka po, mas maganda kung maglagay tayo ng mga pangontra sa mga bintana at pinto ninyo. Baka po kasi di natin alam. Nasundan pala tayo dito. Hindi nga malabo yan. Sige, ako nang gagawa. Mauna na kayo sa kusina. Pagod man, ako na ang nagpresentang maglagay ng mga pangontrang asin, bawang at kalamansi. Dahil nasa kusina nga ang supot para kay Lola Agnes, sa inuna ko ang pinto at bintana ng kusina. Sunod ay ang mga bintana sa mga kwarto. Pagkatapos ay ang mga bintana sa may sala. Huli ay pumunta ako sa may pinto ng sala namin. Ayos na siguro to. Siguro naman, hindi na sila makakapasok dito sa bahay kung sakali. Pero teka, umaambo na naman. Mukhang uulan na naman yata mamaya Tsaka sino yun? May mga nakatingin dito sa bahay. Napabaling ang tingin ko sa tawid ng kalye. Doon yun sa may bakanting lote na nasa tapat ng bahay namin ni Lola. May nakatayo roong 2 tao sa madilim na bahagi. Noong una ay hindi ko sila mamukhaan kasi nga naroroon sila sa dilim. Subalit, di nagtagal agad ko ring napagtanto kung sino ang mga yon. Lola! Kuya! Oh, ano nangyari? Ba't parang nakakita ka ulit ng aswang? Yun na nga mismo. Sinamang Paliw at Manang Liday. Nandun sa bakanting lote sa tawid. Nagmamasid dito sa bahay. Sus, Mariosep. Sigurado ka ba, Idel? Baka naman namamalikmat ka lang. Oo, kuya. Sigurado ako. Sila talaga yun. Sila ba yung sinasabi ninyong mag-asawang aswang? Sila nga po, Lola. May umaalay-aligid sa bakuran ng bahay ninyo. Siguradong sila na yan. Nakakainis. Ba't ba nasundan nila tayo kaagad? Anong gagawin natin? Nakapaglagay ka na ng mga pangontra, hindi ba, Idel? Kung may talabang mga yon, hindi na nila tayo mapapasok dito. Ang dapat nating gawin ngayon ay kumalma at manalangin. May kumakatok sa likod ng bahay. Ba't naman siya dyan kakatok? Dahil alam nilang nandito tayo sa kusina. Tuloy-tuloy pang nagkakakatok ang kung sino sa pinto sa likod bahay, kaya naman lumipat na kami sa may sala. Inalalayan ni Kuya Jerwin si Auntie Emma. Kami naman ni Biboy ay may dalang mga supot ng asin. Huminto na sa pagkatok. Pero mukhang naghahanap pa sila ng malulusutan. Sa bintana. Tingnan niyo sa bintana. Napatingin kami sa bintana ng ituro yun ni Ate Emma. Kitang-kita namin sa saradong jealousy na may taong nakatayo sa labas. Ilang pulgada ang layo niya mula sa mismong bintana. Siguro para makaiwas sa mga pangontra. Pero naaaninag pa rin namin siyang naroroon. Agad ay napatayo kami at umatras sa kabilang dako ng sala. Ako pikang-pika na ako sa mga halimaw na yan. Makahanap lang talaga ako ng paraan para kalabanin yan. Hindi ako magdadalawang isip. Huminahon ka, kuya. Kapag hinarap mo sila sa labas, manganganib ka lang. Aray ko! May problema ba, ate? Ang tiyan ko sumasakit. Ay, Diyos ko. Mukhang naapektuhan ng presensya ng mga aswang ang magiging apo ko sa tuhod. Mukhang wala na tayong magagawa. Kailangan na nating palayasin yung mga aswang na yan. Kung hindi, manganganib ang anak ninyo ni Ate Emma, kuya. Lumayas na kayong mga halimaw kayo! Hindi ako natatakot sa inyo. Huwag niyong hintayin maubos ang pasensya ko at harapin ko kayo dyan sa labas! Alis na! Hindi kami aalis! Yang batang nandyan ang magiging kabayaran sa ginawa niyo sa bunso naming anak! Hindi ko na kaya! Ano bang gagawin natin? Bahala na. Kakalabanin ko na yung mga yan. Kuya! Anong binabalak mo, kuya?
Dali-daling nagtungo si kuya sa kusina namin. Kumuha siya ng kutsilyo. Pinahiran niya iyon ng asin at dinikdik na bawang. Pinigaan din niya iyon ng kalamansi at sili. Kuya, ano bang pinabalak mo? Hindi mo pwedeng harapin na lang ng basta yung mga halimaw na yan. Pero hindi rin pwedeng wala akong gawin eh. Manganganib ang mag-ina ko. Ang mabuti pa, tulungan mo ako, Eden. Palayasin natin ang mga demonyong yan. Sige, pero makinig ka muna sa akin. Ganitong gagawin natin. Hindi kasi talaga pwedeng basta na lang natin sila sugurin, kuya. Nag-usap kami ni Kuya Jerwin sa kung ano ang gagawin. Sumang-ayon naman siya sa plano ko. Pagkatapos ay bumalik kami sa sala at kinausap namin si B-Boy. Si Lola Agnes naman ay hinihilot-hilot si Ate Emma sa may sofa. Talagang hindi pa rin sila tumitigil. Ano? Handa na kayo? Handa na ako, kuya. Nabigyan ko na rin ng supot ng asin si B-Boy. Pagkabukas ng pinto, sabay-sabay nating sugurin ang mga yan. Ganun na nga. Hindi natin sila dapat hayaang makabuelo. Ngayon, pagbilang ko ng 3, susugod na tayo. Sige, kuya. Sige, heto na. 1, 2, 3! Etong sayo! Pagkabukas ni Kuya Jerwin sa pinto ay agad bumungad sa amin si Mang Palyo. Mabilis ko siyang nasabuyan ng asin. Si B-Boy man ay agad ding nakasunod. Aatras pa sana ang aswang subalit mabilis nang nakabuelo ng saksak si Kuya. Tinamaan ang bandang balikat ng halimaw. Mga walang hiya kayo, mga tao kayo. Pinatay ninyo ang anak namin. Tapos itong gagawin nyo sa akin? Ginusto nyo to. Tahimik kaming namamasada. Naging mabuti kami sa inyo. Tapos, bibihagin ninyo kami at pagtatangka ng masama. Ngayon naman idadami ninyo ang anak ko. Hindi ko kayo mapapatawad. Inundayan ng magkakasunod na saksak ni Kuya Jerwin ang matandang lalaki. Hindi naman kami tumigil sa pagsaboy ng asin ni B-Boy para hindi makapalag ang kalaban. Mga walang hiya kayo. Mga insekto. Yan ang bagay sa'yo! Palyo! Hindi! Anong ginawa niyo sa asawa ko? Mga walang hiya kayo! Sige, lumapit ka dito. At ikaw naman ang isusunod namin. Umanda kayo sa akin! Ibalik niyo ang asawa ko! Agad-agad sumugod sa amin si Manang Liday. Nakahanda na rin kami noon na sabuyan siya ng asin, subalit namalayan na lang naming lumihis siya ng takbo. Imbis na salubungin kami, tuloy-tuloy niyang nilapitan ang kanyang asawa. Mabilis niya itong kinarga at saka tumakbo sila palabas ng bakuran. Bumalik kayo rito! Mga walang hiya kayo, hoy! Kuya Jerwin! Hoy! Huwag ka nga padalos-dalos! Kuya! Kuya! Delikado to. Hindi pwedeng basta na lang sumunod si Kuya sa mga aswang na yun. B-Boy, makinig ka. Bumalik ka sa loob. Dagdagan mo mga pangontra sa mga pinto at bintana. Sundan ko lang si Kuya Jerwin. Sige ate, babantayin ko si Lola Agnes at Ate Emma. Hindi na ako nagsayang ng oras. Dala ang supot ng asin ay sinundan ko ang tumatakbo kong pinsan. Dumiretso sa bakanting lote sa tawid ng bahay namin. Kapag nilusot yun ay mararating ang isang manipis na kakahuyan sa likod ng barangay. Kuya! Kuya Jerwin, nasan ka na ba? Kuya! Nakakainis naman, oh. Sana pa yung damuhong yun? Bigla-bigla na lang sinusundan ng mga aswang na hindi nag-iisip. Nagpalinga-linga ako sa madamong paligid. Salamat sa liwanag ng bilog na buwan kaya naaaninag ko pa rin ang paligid kahit madilim. Hindi ko na talaga makita ang pinsan ko, maski ang 2 aswang, wala na rin. Nasaan na kaya sila? Kinakabahan na ako, ah. Baka napano na si Kuya Jerwin. Sumisigaw si Kuya. Doon galing ang sigaw.
Binilisan kong lalo ang pagtakbo. Hindi nagtagal ay may naaninag na akong mga tao sa dilim. Ayun sila. Hindi! Si Kuya Jerwin! Nilukob ako ng kaba nang makita ko si Kuya Jerwin na nakasalampak sa lupa ilang metro mula sa kanya. Nakatayo si Manang Liday. Nakahanda ng lundagan ang pinsan ko. Paano ba yan? Mukhang ito na ang katapusan mo. Maigaganti ko na ang aming bunso. At pagkatapos, gagawin naming alay ang buong pamilya mo. Hindi ako papayag. Hindi mo masasaktan ang pamilya ko. Sa ayaw at sa gusto mo, wala ka nang magagawa. Dito ka na mamamatay! Layuan mo pinsan ko! Kainin mo tong asin! Pakialamera! Kita kong napatras ang aswang ng sabuyan ko ng asin. Agad ko namang nilapitan si Kuya Jerwin para alalayan. Ano ba kasing nakain mo? Bigla-bigla mo nila sinusundin ng mga aswang nang hindi nag-iisip. Edel, andyan na siya. Anak ng... Kung gusto mong mauna, pagbibigyan kita! Nang makita kong papalapit na si Manang Liday ay mabilis akong umisip ng paraan. Kailangan ko siyang mapuruhan. Kailangang mapinsalaan ko siya ng higit pa sa simpleng pagsasaboy ng asin. Napatingin ako sa lupa. May nakita akong iilang mga bato. Naroon din ang kutsilyo na ginamit ni Kuya Jerwin. Nandiyan na siya. Bahala na to. Sana umubrang plano ko. Mabilis akong dumampot ng iilang mga bato at nilagyan ng mga yun ng asin. Agad-agad ay naghagis ako ng isa. Umilag ang halimaw. Naghagis ako ng isa pa. Umilag na naman siya. Naghagis ako ng 4, sabay-sabay at tumama ang 2 sa kanyang mukha. Nakakapiko ng asin na yan! Kanino pa yan? Kung hindi ka palalayas, marami pa akong ipapakaing asin sa'yo rito! Manahimik ka! Dumampot ako ng marami pang medyo maliliit na mga bato. Sinabuyan ko ang mga iyon ng asin pagkatapos ay sabay-sabay ko silang hinagis papuntas sa halimaw. Kita kong iniinda niya ang bawat batong tumatama sa kanyang katawan. Subalit pinipilit pa rin niyang sumugod, kaya naman nang napakalapit na niya sa akin ay mukha niya ulit ang pinuntirya ko. Hindi! Mga mata ko! Napakahapdi! Lintik ang tao ka! Eto nang hinihintay kong pagkakataon. Ngayon, patay ka sa aking halimok ka! Doon ko na dinampot ang kutsilyo ni Kuya Jerwin. Bago pa man maibuka ulit ng aswang ang kanyang mga mata ay mabilis ko na siyang sinugod. Sinaksak ko siya sa dibdib. Hindi ito maaari. Ito ang kinahantungan ng pagtatangka ninyo sa buhay namin. Ngayon, mamaalam ka na sa mundo! Hindi ito pwede! Hindi! Natapos ang gabing yun sa pagkamatay ng mag-asawang aswang. Inakay ko si Kuya Jerwin pabalik sa bahay namin ni Lola Agnes. Doon ay nadatnan naming payapa ng natutulog si Ate Emma. Salamat sa Diyos at nakabalik kayo ng ligtas, Jerwin. Hindi mo dapat ginawa yon. Hindi mo dapat sinugod ng basta ang aswang. Kung hindi ka sinundan ng pinsan mo, malamang pinaglalamayan ka na namin ngayon. Pasensya na po, Lola. Naisip ko lang kasi baka bumalik pa yung mga demonyong yan at manggulo. Mamaya, mapahamak pa ang mag-ina ko.
Kaya ginusto ko nang tapusin tong problema nitong ngayong gabi. Tama na nga yung mga dahilan mo, kuya. Ang sabihin mo, hindi ka talaga nag-iisip. Kung hindi kita sinundan, patay ka na dun. Tapos mawawala ng isang bantay sina Ate Emma. Tanggapin mo na lang na nagkamali ka dun. Kung sa bagay, patawarin niyo ako. At saka, Biboy, salamat din sa pagbabantay kina Lola at Emma rito. Walang anuman yun, kuya. Maliit na bagay. Sa mga sumunod na araw, nagpahinga na nga kami. Binigyan din namin ng pamasahe si Biboy pauwi sa kanila sa Zamboanga. Si Kuya Jerwin naman binenta na nga ang kanyang jeep. Tapos tulong-tulong na lang kaming pinatakbo ang negosyong lugawan ni Lola. Sa awa ng Diyos, naging payapa naman ang buhay namin simula noon. Kailanman, hindi na kami ginambala ng mga halimaw na kung tawagin ay mga aswang. Alam nyo guys, matagal ko nang gustong magbakasyon. Bakit hindi tayo pumunta sa probinsya namin? Sa Visayas. Uy, interesting. Ano bang meron dun, Oscar? Sure ka ba mag-i-enjoy tayo dun? Maganda sa probinsya namin. Pwede tayong mag-island hopping guys. Ang daming magagandang isla dun. Yung huling punta ko doon, 13 years old pa lang ako. Sobrang ganda ng mga alaala ko ng mga panahon na yun. Yun nga lang, hindi na kami nakabalik. Kasi ayaw ni na mami at daddy na pumunta pa doon. Di ko alam kung ano ang dahilan nila. Pero ako, gusto kong bumalik. Ngayon na ang perfect time para makapunta ulit doon. Bakit naman daw ayaw bumalik ng parents mo doon? Hindi ko alam. Basta ayaw nilang pumayag na pumunta pa kami doon. Baka naman magka-problema tayo niyan, pare. Ayaw pala ng parents mo na pumunta ka doon sa probinsya niyo eh. Huwag kayong mag-alala. Hindi naman nila malalaman kung doon tayo pupunta para magbakasyon eh. Tama si Oscar. Hindi naman malalaman kung hindi natin sasabihin, 'di ba? Kaya wala magiging problema. Saka perfect timing ang bakasyon na yan, guys. After ng lahat ng stress natin sa pagre-review at exam, deserve naman natin makapag-relax naman. Well, kung desidido na talaga kayo sino ba naman ako para tumanggi? Ngayon pa nga lang nai-excite na rin ako, guys. Kailan ba tayo aalis? Actually, nakaready na rin yan. Binigyan naman ako ng budget ni Daddy para sa bakasyon natin. Sagot ko na kayong dalawa. Regalo daw niya sa akin dahil pasado ako sa board exam. Kaya bukas sa bukas din ay pwede na tayong umalis. Nice, pare. Ang bait naman ng daddy mo. Huwag lang talaga niyang malalaman na doon tayo sa probinsya niyo magbabakasyon. At siguradong yari tayo. Sige, uwi na muna kami ni Karen para makapag-pack up na kami ng mga gamit namin, pare. Okay, pare. Ingat kayong dalawa. Magkita-kita tayo sa bahay bukas. Kinaumagahan, maagang nagpunta sina Karen at Jonas sa bahay namin. Hindi na makapaghintay ang dalawa na makarating kami sa probinsya. Excited na sila sa bakasyon namin. Pero habang naggagayak kami para sa pag-alis, napansin ko na nakakunot ang noo at tila may pag-aalala sa mukha ng lola ko na itago na lang natin sa tawag na Lola Pasya. Hindi siya nakapagpigil at seryoso kaming kinausap. Ang sabi niya, bakit hindi ko raw sinabi kina mami at daddy na ang pupuntahan naming lugar para magbakasyon ay ang probinsya namin sa Visayas. Umamin siya na narinig daw niya ang pinag-usapan naming tatlo at tutuloy kami sa probinsya. Ang sagot ko, siguradong hindi papayag sina mami at daddy kapag sinabi ko na dun kami pupunta. Hindi ko naman kasi alam kung bakit nila ako pinagbabawalan na pumunta roon. Matagal ko nang gustong bumalik sa probinsya, lalo pat mas lalo raw gumanda ang lugar na yon. Sumang-ayon naman sina Karen at Jonas na gusto rin daw nilang puntahan ang probinsya namin. Napabuntong hininga si Lola at nag-isip ng ilang sandali bago nagsalita. Ang sabi niya, hindi naman daw niya kami pinipigilan na mag-enjoy. Pero malapit na raw kasi ang araw ng undas. Taon-taon daw kasi may mga nawawalang turista sa probinsya namin kapag sumasapit ang undas.
at hindi na nahahanap pa ang mga ito. Yun daw ang totoong dahilan kung bakit ayaw nang bumalik doon ng mga magulang ko simula noon. Natatakot daw ang mga ito na magaya kami sa mga turistang nawawala. Hindi naman daw niya ako tinatakot at ng mga kaibigan ko, pero ayaw lang niya kaming malagay sa peligro. Sa sinabi niya, napakunot ang noo naming tatlo. Lola, baka naman po, nagkataon lang yun. Saka Lola, nabasa ko na yung dati sa dyaryo. Ang sabi, urban legend lang daw yung pagkawala ng mga turista. Hindi naman daw po totoo yun. Ang alam ko, kwento-kwento lang daw po yun ng mga chismoso at chismosa, Lola. At hindi naman daw po napatunayan yun kahit kailan. Nakita kong napailing si Lola Pasya. Bakas pa rin sa mukha ang pag-aalala. Ang sabi niya, hindi rin daw niya alam kung totoo yun o hindi. Pero may mga bagay daw na hindi naiintindihan ng ilan, lalo na ang mga katulad naming lumaki sa syudad. Kung siya raw ang tatanungin, mas mabuting umiwas na lang kaysa magsisi sa huli. Pero matibay ang pasya namin. Hindi namin palalampasin ang pagkakataong iyon na makapunta sa probinsya namin. Nakiusap kami kay Lola Pasya na huwag kaming isusumbong kina Mami at Daddy. Dahil naawa siya sa amin, pumayag siyang pagtatakpan niya kami. Hindi raw siya magsusumbong basta ipangako lang namin na mag-iingat talaga kami at huwag magtatagal sa lugar na yon. Nangako kami sa kanya na hindi kami magtatagal doon at mag-iingat kami para mapanatag ang kalooban niya. Bago kami umalis, may iniabot siya sa amin na mga maliliit na pulseras na gawa sa itim na mga bato. Ang sabi niya, huwag daw naming huhubarin ang mga iyon sa aming mga kamay. Proteksyon daw namin yun. Kahit nawiwirdohan kami, sinabi namin kay Lola Pasya na susundin namin ang payo niya. Saka tuluyan na kaming umalis. Habang nakasakay kami sa barko, nagsimula na kami mag-usap-usap tungkol sa mga plano namin pagdating namin sa probinsya. Anong unang gagawin natin kapag nandun na tayo, guys? Siyempre, unang-una mag-a-island hopping tayo. Ang dami kasi mga isla doon na hindi pa masyadong dinadayo ng mga turista. Perfect! Gusto ko yung mga hindi pa masyadong crowded. Saka gusto ko rin makita yung mga sinaunang structures na sinasabi mo dati nung bata ka pa. Oo, may mga lumang simbahan doon na sinasabi ng mga lokal na may misteryo raw. Mga alamat na lang naman siguro yon. Alam niyo naman ang mga matatanda, ang daming kwento nun. Gaya nung sinabi ni Lola Pasya, hindi ba? Basta ako, wala akong pakialam sa mga sabi-sabi na yan. Mas excited ako sa magiging adventure natin sa province nyo, pare. Sure, mag-e-enjoy tayo dun, guys. Magiging best vacation ever yun. Promise! Pagdating namin sa probinsya, bigla na lang akong nakaramdam ng kakaiba. Hindi ko maipaliwanag kung bakit, pero may bahagi ng sarili ko na tila nag-aalangan sa pagbabalik ko sa lugar na yon. Pero nang makita ko ang bundok at ang dagat, napawi ang anumang agam-agam sa puso ko. Muling bumalik ang aking pananabik. Sinalubong rin kami ng malamig at sariwang hangin. Tuwang-tuwa kami sa natural na ganda ng lugar. Malinis ang paligid, tahimik at tila walang alintana ang oras. Mula sa bayan, sumakay kami ng bangka papunta sa isla kung saan magre-renta kami ng tutuluyan. Naisip ko na hindi kami tutuloy sa bahay bakasyonan namin sa probinsya dahil may mga katiwala roon si Daddy. Baka kapag nakita kami ng mga yon, magsumbong pa ang mga ito. Wow, Oscar! Ang ganda nga dito! Hindi ka nagkamali ng lugar, pare. Tamang-tama ito para sa perfect vacation natin. Tumango at nginitian ko sila, ngunit hindi ko maalis sa isip ang sinabi ni Lola Pasya. Napatingin ako sa kalmadong dagat na tila may itinatagong lihim. Biglang naputol ang iniisip ko nang sumalubong sa amin ang isang matandang lalaki. Nagpakilala ito sa pangalang Tata Nato. Siya raw ang tour guide sa isla na yon. Nagtanong kami kung saan magandang mag-snorkeling dahil paborito naming magkakaibigan ang mag-snorkeling.
Ang sabi ni Tata Nato ay wala raw magandang snorkeling spot sa lugar na yon, pero meron daw magandang lugar sa kabilang isla para sa gusto naming gawin. Sa kabilang isla? Gaano naman po kalayo yun, Tata? Ang sagot niya sa amin ay hindi naman daw kalayuan. Wala pa raw isang oras ang biyahe doon kapag sumakay ng bangka. Mas exciting daw ang snorkeling spot doon. Mas marami raw coral reefs at iba't ibang klase ng isda na makikita roon. Meron din daw mga nirerentahang bahay doon. Sinabi niya pa sa amin na isa raw ang binatilyo ng pamangkin sa mga bangkero na naghahatid sa kabilang isla. Talaga po? Ano pang hinihintay natin? Mag-arkila na tayo ng bangka. Nasaan po ba yung pamangkin nyo? Ang sabi ni Tata Nato, baka naghatid lang daw ng turista sa kabilang isla ang pamangkin niyang si John John. Kung gusto raw namin, hintayin na namin ito dahil mahal daw maningil ang ibang bangkero roon. Mas makakatipid daw kung sa pamangkin niya kami mag-arkila ng bangka. Isang oras din kaming naghintay sa Pampang at dahil naiinip na, nagpaalam na sa amin si Tata Nato. Marami pa raw siyang gagawin at sinamin itong hintayin na lang namin ang pamangkin niya. Pagkaalis ni Tata Nato, may dumating na bangka. Nakita namin na may sakay itong binatilyo. Sa isip namin baka ito na yung pamangkin ni Tata Nato. Nang huminto ito sa Pampang, agad namin siyang tinanong. Ay pare, ikaw ba si John John? Kanina ka pa namin inaantay pare. Mabuti naman at dumating ka na. Pwede mo ba kaming ihatid sa kabilang isla? Yung magandang spot para makapag-snorkeling. Opo. Ako nga po. Tara, ihahatid ko kayo dun sa isla. Sa pagkakatanda ko, magtatanghali na noon, kaya nagmamadali na kaming sumakay sa bangka. Malaki ang bangka, kaya kasyang-kasya kaming tatlo roon. Pero may napansin ako sa binatilyong bangkero. Mukha siyang mabait, pero sa kabila ng kanyang bata at maamong anyo, may kung anong bagay na hindi ko maipaliwanag sa kanyang mga tingin. Parang may itinatago siyang lihim na hindi ko mawari. Nang marinig ko ang tawanan ni Karen at Jonas habang nagkukuhaan sila ng litrato gamit ang kamera, tila bumalik ako sa wisyo. Ilang minuto pa lang ang lumipas ay narating na namin ang isang isla. Sa una, masaya kaming bumaba mula sa bangka. Ngunit habang binabaybay namin ang Pampang, napansin kong mas tahimik ang lugar kumpara sa pinanggalingan naming isla. Ang mga puno ay tila malalaking anino na parang nagmamasid sa amin. Walang tao sa paligid, tanging ang mga alon at ang tunog ng hangin ang naririnig namin. Ang tahimik naman dito. Ang creepy. Bakit parang walang tao rito? Ito ba talaga yung isla na sinasabi ng uncle mong si Tata Nato? Nang marinig niya ang tungkol kay Tata Nato, nakita kong kumunot ang noo niya at nagkamot siya ng ulo. Uncle? Oo, si Tata Nato, yung tour guide sa kabilang isla. Ang sabi niya sa amin ay pamangking ka niya. At isa ka raw bangkero na naghahati ng mga turista rito sa isla. Opo. Ako nga po yung pamangkin niya. Ang totoo, dito ako nakadestino. Ito nga po yung sinasabi ni Uncle na isla na magandang puntahan para mag-snorkeling. At tungkol naman po sa tanong niyo kung bakit tahimik dito ganito talaga rito sa isla. Hindi tulad dun sa kabila. Kasi sagrado ang lugar na ito. Hindi talaga ito puntahan ng mga turista kasi nga masyadong tahimik at seryoso ang mga tao rito. You mean, may mga tao rito? Akala ko wala kasi parang liblib na isla na yata ito Opo, may mga nakatira rito. Sila po yung mga residente dito. Nandun po sila nakatira sa kasukalan. Mayain po kasi sila kaya bihira silang lumabas at makihalubilo. Pero mababait sila, lalo na po yung mga namumuno rito na si Mang Tonyo. Habang nagpapaliwanag sa amin si John John, biglang may dumating na mga tao mula sa kakahuyan malapit sa Pampang. Napansin agad namin na kakaiba ang kanilang kasuotan. Ang mga lalaki ay nakasuot ng bahag at may hawak na sibat, habang ang mga babae naman ay nakabalot sa mahabang tapis na tila gawa sa pinagsamang
balat ng hayop at hibla ng halaman. Agad na kumabog ang dibdib ni Karen ngunit hindi ito nagpahalata. Pabulong siyang nagtanong kay Jonjon. Sino sila? Bago pa man nakasagot si Jonjon, isang matandang lalaki ang umabante mula sa grupo at nagpakilala. Ko si Tonyo, pinuno ng tribo ng islang ito. Tawagin niyo na lamang akong Mang Tonyo. Ano ang ginagawa niyo rito? Mga turista po, Mang Tonyo. Galing sa kabilang isla. Nais lang po nilang bisitahin ng snorkeling spot dito. Pagkarinig ng sagot, ngumiti si Mang Tonyo at nagbago ang kanyang anyo mula sa seryoso at malalim na ekspresyon. Naging maamo at magiliw ang matandang lalaki. Mga turista pala. Bihira lang ang mga dumadalaw dito sa amin. Kaya ikinagagala kong makita at makilala kayo. Nice meeting niyo po, Mang Tonyo. Ako nga po pala si Oscar. At sila po mga kaibigan kong sina Karen at Jonas. Mga taga Maynila po kami. Nagbabakasyon lang po kami rito. Tamag-tama ang pagdating nyo. May pagdiriwang kami sa isla. Kapag sumasapit kasi ang araw ng undas, may tradisyon kami rito na magsaya kasama ang aming mga yumaong pinuno. Ano pong klaseng pagdiriwang, Mang Tonyo? Ngumiti si Mang Tonyo habang tinatanggal ang kanyang sombrero. Halatang gustong magkwento tungkol sa kanilang tradisyon. Tuwing undas, kami nagtitipon-tipon para magdaos ng malaking salo-salo. Ayon sa aming paniniwala, natutuwa ang mga yumao naming mahal sa buhay kapag kami nagsasaya at nagdiriwang. Kaya iniimbitahan ko kayo na makisalo sa amin, ha? May nirerentang bahay dito na maaari niyong tuluyan. Natuwa kaming magkakaibigan sa alok ni Mang Tonyo. Hindi lang kami makakapag-snorkeling, makikiparty rin kami sa piyesta ng kanilang tribo. Hindi na itago ni Karen ang kanyang kasabikan. Guys, parang exciting yan ah. Ngayon lang ako makaka-experience ng piyesta sa probinsya. Mukhang magiging masaya talaga tong bakasyon natin ah. Oo nga, sobrang bihira ng ganitong pagkakataon. Kaya sulitin na natin. Sabi na nga ba kakaibang adventure ito. Ano sa tingin mo, paring Oscar? Sa bagay, sa tagal ko nang hindi nakakapunta rito. Ngayon lang din ako makakaranas ng piyesta rito. Hindi kayo magsisisi. Masaya ang pagdiriwang rito kapag araw ng undas. Maraming pagkain. Kaya siguradong magugustuhan niyo ang pagbabakasyon rito. Ang kakaibang pakiramdam ko kanina nang dumaong kami sa isla ay biglang nawala dahil sa tingin ko ay wala namang panganib sa lugar na yon. Mukhang mabubuting tao naman ang tribong yon, lalo na si Mang Tonyo. Pero biglang naging seryoso ulit ang tono ng pinuno ng tribo. Tila ba may mahalaga itong sasabihin? Ngunit may isa akong paalala bago kayo tumuloy rito. Mahigpit kong ipinagbabawal na pumunta kayo sa isang isla na malapit dito. Itinuro niya ang sinasabing isla. Nang makita namin nandun lang yon sa hindi kalayuan. Sa tansya namin wala pang isang oras bago makarating sa islang yon gamit ang bangka. Bakit po, Mang Tonyo? Ano pong meron doon sa islang yon? Huminga ng malalim si Mang Tonyo bago sumagot, tila alangan na ibahagi ang dahilan. Delikado Rod. May mga aswang na naninirahan sa islang yon. Maraming turista na ang nawawala. At hindi na nakikita matapos nilang magtungo ron. Kaya wag na wag kayong mangahas na pumunta ron, ha? Nagpalitan kami ng tingin na magkakaibigan. Hindi namin alam kung paniniwalaan ba namin ang kwento ni Mang Tonyo o tatawanan lamang ang ideya ng mga aswang.
Ngunit makikita sa mga mata ng pinuno na seryoso ito sa kanyang paalala. Aswang? Totoo po bang may mga ganun ba? Baka naman, kwento-kwento lang yan, Mang Tonyo. Oo nga po. Sa comics ko lang nababasa at sa horror movies ko lang po napapanood ang mga aswang na yan. Hindi naman yata totoo yan, Mang Tonyo. Ang problema sa inyong mga taga-syudad, mahirap sa inyong maniwala sa mga nangyayari rito sa probinsya. Pero ang sinasabi ko, totoo. Marami na ang napahamak dahil sa kanilang kapangasan. Kaya't kung ako sa inyo, dito na lang kayo sa isla namin at huwag nang magtangkang pumunta ron. Mas mabuting makinig na nga lang kayo kay Mang Tonyo dahil delikadong araw doon. May mga aswang daw doon. Huwag na huwag kayong aalis dito kung ayaw nyong mapahamak. Hindi nakakapunta rito ang mga halimaw na yun dahil may pangontra si Mang Tonyo na ginagamit laban sa mga yun. Kaya't safe na safe kayo rito. Sa nalaman namin na kumpirma naming totoo nga ang sinabi ni Lola Pasha na may mga nawawalang turista sa probinsya na yon at hindi na nahahanap pa. At ang dahilan pala nito ay mga aswang. Bigla kong naalala ang ibinigay ni Lola na pulseras na may mga itim na bato na proteksyon daw namin. Pero ang pagkakamali naming magkakaibigan ay hinubad namin ang mga yon at itinapon nung nandun pa kami sa kabilang islang pinanggalingan namin. Sobra kasi kaming nawiwirduhan kapag suot namin yon, kaya naisip naming itapon na lang. Ang plano namin kapag hinanap yun ni Lola Pasha, sasabihin naming naiwan namin ang mga iyon sa isla. Pero sa pagkakataong iyon, nagsisisi kami na tinapon namin ang mga pulseras dahil baka totoo na ang mga iyon ang magagamit naming proteksyon laban sa mga aswang na sinasabi ni Mang Tonyo. Pero naisip namin na hindi naman na siguro kami mapapahamak kung susundin namin ang payo ni Mang Tonyo, kaya nagpasya kaming makinig sa kanya. Mukhang tama si Mang Tonyo, guys. Total, naandito naman tayo para mag-enjoy, hindi para maghanap ng gulo. Sundin na lang natin ang sinabi niya. Tumango naman sina Karen at Jonas. Sumasang-ayon sila sa sinabi ko. Sa isip namin, baka nga magandang mag-relax na lang kami sa isla at makijoin sa nalalapit na pagdiriwang ng tribo sa araw ng undas. Sinamahan kami ni na Jonjon at Mang Tonyo papunta sa nirerentahang bahay kung saan kami tutuloy. Huwag daw kaming mag-alala dahil mura lang naman ang kanilang sinisingil. Sa daan, marami pa kaming nakitang ibang miyembro ng tribo. Napansin namin na halatang masaya sila sa pagdating namin. Tama nga kami, mababait nga ang mga tao sa islang yon. Akala talaga namin ay walang mga tao roon, pero yun pala ay nasa kasukalan ng kakahuyan ng kanilang pamayanan. Habang naglalakad, bumaling sa akin si Jonas at may ibinulong. Pare, ano sa tingin mo sa kwento ni Mang Tonyo? Naniniwala ka ba doon na may aswang daw? Ewan ko pare, hindi ako sigurado. Pero ang sigurado ko, okay ang mga tao rito. Nakita mo yung mga ngiti nila. Mukhang masaya sila pagdating natin, di ba? Sa tingin ko parang bira sila makakita ng mga dayong gaya natin. Kaya ganun na lang ang mga reaksyon nila. Alam nyo guys, nafe-feel ko na naman na good vibes ang lugar na to. Pero, ewan ko ba? Parang may kakaiba eh. Hindi ko lang matukoy kung ano. Ipinakita sa amin ni na Jonjon at Mang Tonyo ang bahay na tutuluyan namin habang naroon kami sa isla. Nakita namin na maayos naman yun. Maliit lang yun na kubo na gawa sa pawid at kawayan pero malinis at maaliwalas. Pagkatapos naming ilapag ang mga gamit namin, muli kaming kinausap ni Mang Tonyo. Maaari muna kayong magpahinga. Alam kong pagod kayo sa biyahe. Pero kung gusto ninyo, mamasyal muna kayo sa isla habang maliwanag pa. Huwag kayong mag-alala. Ligtas kayo rito. Huwag na huwag lang kayong pupunta sa kabilang isla. Mapanganib doon. Kaya sundin nyo na lang ang sinabi ko sa inyo ha, na iwasan ang lugar na yon. Ako naman ay magpapaalam na sa inyo. Babalik na ako sa kabilang isla.
Marami pa akong turistang kailangang ihatid. Tama si Mang Tonyo, ligtas kayo rito. Sundin nyo na lang ang payo niya na huwag kayong pumunta sa kabilang isla. Tsaka, babalik ako mamayang gabi para makisaya sa inyo sa pagdiriwang. Nga pala, sasamahan ko kayo bukas kung saan kayo pwedeng mag-snorkeling. Siguradong magugustuhan nyo roon. Pagkaalis ni John, sinunod namin ang mungkahi ni Mang Tonyo na maglibot muna sa isla. Tumigil kami sandali sa gilid ng pampang at hinangaan ang mga alon na tila nagsasayaw sa harap ng liwanag ng araw. Ang ganda pala talaga rito, no? Matang-tahimik. Parang pwede kang makalimot ng oras. Sayang nga eh. Atat pa naman ako mag-snorkeling. Hay naku, sana maaga tayong ihatid doon ni Jonjon bukas. Sana lang, maaga tayong magising bukas. Baka kasi mapuyat tayo dun sa sinasabi ni Mang Tonyo na pagdiriwang para sa undas. Oo nga eh. Ano kaya klaseng pagdiriwang yon? Excited na ako. Habang naglalakad-lakad kami sa isla, hindi namin namalayan na nakarating na pala kami sa dulo ng kakahuyan. Tahimik at malalim ang kapaligiran na parabang nagbabantang nagtatago ng isang lihim ang bawat sulok. Madilim-dilim ang lugar na yon dahil sa lilim ng mga nagtatayugang puno na waring nagsisilbing bantay sa paligid. Biglang napahinto si Karen at itinuro ang isang bagay sa di kalayuan. Nakita niya na may mga aninong gumagalaw, ngunit hindi malinaw kung tao o hayop ba ang mga yon. Kabadong nagsimulang bumilis ang tibok ng aming mga puso. Nang makalapit kami roon, nanlaki ang aming mga mata sa aming natuklasan. Sa tabi ng isang malaking puno ng balete, nakatayo ang isang batang babae. Sa tansya namin ay 12 anyos ang edad at nasa harap niya ang isang malaking baboy ramo. Parang handa itong umatake anumang oras. Nakatindig ng tuwid at nakatingin sa batang babae. Tahimik kaming nagmasid. Halos hindi humihinga. Takot na kahit anong ingay ay maaaring makasira sa tensyon. Paano natitiis ng bata ang presensya ng mabangis na hayop na yun? Guys, tumahimik muna tayo. Huwag muna kayong magsalita. Diyos ko, baka masaktan ng bata. Shit! Grabe! Parang ngayon lang ako nakakita ng ganyang kalaking baboy ramo. Parang kasing laki na ng leon ah. Oo nga, at nakakatakot. Tingnan niyo yung balahibo. Parang tusok-tusok at ang pangil, napakatulis. Sigurado mamamatay ang bata kapag inatake siya ng baboy na yan. Tulungan natin siya, Oscar. Agad akong kumilos at mabilis na kinuha ang baril ko sa belt bag na nakasabit sa bewang ko. Mabuti na lang at dinala ko yun. Isa kasi sa mga plano ko sa bakasyon na yun ay ang mangaso na isa sa mga hilig ko ring gawin tuwing may pagkakataon. Pero hindi ko inaasahang magagamit ko yun sa ganoong sitwasyon. Huwag kayong gagalaw. Kailangan nating iligtas ang bata. Dahan-dahan kong itinaas ang aking baril. Tinitingnan ko ang bawat galaw ng baboy ramo. Nakaamba na itong sumugod sa bata. Kumakabog ang dibdib ko pero alam kong hindi ako pwedeng magkamali sa gagawin ko. Kailangang matamaan ko ang mabangis na hayop na yon dahil delikado na ang bata. Lumabas ang butil-butil na pawis mula sa aking noo. Nakita kong titig na titig ang baboy ramo sa bata pero may napansin ako. Yung bata parang walang takot sa mukha niya. Nagbubukas sara ang bibig niya na tila kinakausap ang malahalimaw na baboy ramo. Bumalik ako sa wisyo ng kalabitin ako ni Karen sa aking balikat at takot na binulungan ako. Ano pang hinihintay mo, Oscar? Barilin mo na! Lalapain na yung bata! Wala na akong pagpipilian kundi ang paputukin ang baril ko. Isang malakas na putok ang umalingaw-ngaw sa gubat. Tumigil biglang baboy ramo at napatingin ito sa direksyon naming tatlo. Ewan ko ba pero biglang nanindig ang balahibo ko nang makita ko ang mapupulang mga mata nito na nanlilisik bago ito mabilis na tumakbo palayo. Napakabilis ng hayop na yon. Para itong hangin na umalis. Sayang at hindi ko yun natamaan. Naiwan ang batang babae na tila na freeze sa kinatatayuan niya at nilapitan namin ang bata. Ayos ka lang?
Hindi ka ba nasaktan, bata? Mabuti na lang at dumating kami, kundi may masamang nangyari sa'yo, bata. Ano bang ginagawa mo rito sa gubat? At bakit ka nag-iisa rito? Pero hindi nagsasalita ang bata. Marahil ay nagkaroon ito ng trauma nang makita ang baboy ramo. Nagkatinginan kaming tatlo, ilang nagtatanong kung ano ang susunod naming gagawin. Hindi naman namin maaaring pabayaan ang bata sa ganong sitwasyon. Hindi tayo dapat magtagal dito. Baka bumalik pa ang baboy ramo. O iba pang mabangis na hayop. Tara, bilisan nyo. Nilalayan namin ang bata palayo sa lugar na yon. Habang naglalakad kami nakasalubong namin si Jonjon. Nagtataka itong lumapit sa amin. Oh, saan kayo nanggaling? Naglibot-libot ba kayo rito sa isla? Ikaw pala, Jonjon. Oh, namamasyal kami hanggang sa mapadpad kami doon sa dulo ng kakahuyan. Nakabalik ka na pala. Wala ka na bang ihatid ng mga turista? Wala na. At saka maalon na rin sa dagat kaya nagpasya na akong bumalik dito. Para mamaya sasalo-salo sa bisperas ng undas. Pero teka, sino yung batang kasama nyo? Nakita namin tong bata na muntik ng atakihin ng malaking baboy ramo kanina. Mabuti at naparoon kami at nailigtas namin siya. Sayang nga lang Hindi ko napuruhan ng baril ko yung baboy ramo na yun. Talaga? Naku, kawawa naman ang batang yan. Ano naman kasing ginagawa niya roon? Maraming mababangis na hayop doon. Kaya nga mabuti na lang at dala ni paring Oscar ang baril niya na ginagamit sa pangangaso. At pinaputukan yung malahalimaw na baboy ramo na yun. Ano ka mo? Malahalimaw na baboy ramo? Nakakita na ako ng ganun. Yun ang sinasabi ni Mang Tonyo. Naku, baka may nakapasok na aswang dito sa isla. Ang mga aswang daw sa kabilang isla ay mga nagaan yung baboy ramo. Tama ba ang nakita niyong baboy ramo ay kasing laki ng leon? Oo, ganun nga kalaki yung baboy ramong nakita namin. Ibig mong sabihin, aswang yun? Diyos ko, kung hindi kami dumating doon, baka nabiktima niya yung bata. Oo, aswang yun. Kailangan itong malaman ni Mang Tonyo. Kaya kayo, wag kayong magtatangka na pumunta sa kabilang isla kung ayaw niyong mabiktima ng aswang. Tara, at ihahatid ko na kayo sa pamayanan ng mga tribo. Karen, ikaw na lang muna ang sumama sa kanila. Magmamatsyag-matsyag muna kami rito ni Oscar. Sigurado kayo? Delikado. Baka mamaya tama yung sinabi ni Jonjo na may nakapasok na aswang dito sa isla. Sumama na kayo sa amin. Sumunod kayo agad sa amin dahil mapanganib kung makaharap ninyo ulit ang aswang na yun. Nang makita namin ni Jonas na nakalayo na sina Karen, Jonjon at ang bata, nagkatinginan kami. Pareho pala kami nang iniisip. Masyado kaming naiintriga kung ano nga bang meron sa kabilang isla at kung totoo nga na may mga aswang doon. Alam naming mapanganib, ngunit may kung anong puwersa na nag-uudyok sa amin na puntahan nyo na tuklasin. Wala namang mawawala kung susubukan naming alamin ang hiwagang bumabalot sa ipinagbabawal na islang yon. Saka babalik din naman kami agad dahil baka hanapin kami ni na Jonjon at Mang Tonyo. Sigurado ka ba sa gagawin natin, pare? Baka malaman nila na sinuway natin sila. Hindi nila malalaman. Wala namang makakita sa atin na pupunta tayo ron sa kabilang isla. Tingnan mo, walang tao sa paligid. Nandun silang lahat sa pamayanan. Saklit lang naman tayo at babalik din tayo rito agad. Hindi kasi kumapalagay hanggat hindi ko nakikita ang totoo. Alam kong yan din ang nararamdaman mo, pare. Dahil pareho tayo ng likaw ng bituka. Oo nga, pare. Pero paano si Karen? Maiiwan siya dun sa mga tribo? Wala tayong dapat ikabahala. Mabait naman ang mga tao ron. Basta kasama ni Karen sina Mang Tonyo at Jonjon, panatag ako. Lumingalinga ulit kami sa paligid. At nang mapansin namin na wala talagang ibang tao, isinagawa na namin ni Jonas ang balak namin. Gamit ang bangkang iniwan ni Jonjon sa pampang, dahan-dahan kaming umalis at sinimulan ang pagsagwan papunta sa kabilang isla. Mabagal ang galaw ng bangka sa kalmadong tubig. Napaisip kami ang sabi ni Jonjon ay maalo ng dagat, pero hindi naman. Binaliwala namin yon at itinuloy ang pagsasagwan. Ngunit sa bawat hagod ng sagwan parang nararamdaman ko ang pagbabago ng hangin. Tila ba hinihipan nito ang tubig
kaya't mas bumilis ang pag-andar ng bangka. Wala pang kalahating oras nang marating namin ang pinagbabawal na isla. Nang makita namin yun, napansin namin na wala namang kakaiba. Ang aming mga mata ay naghanap ng mga senyales ng panganib o anumang bagay na nakakatakot, ngunit wala kaming nakita. Parang katulad lang ito ng islang pinanggalingan namin. Napakatahimik at napakaraming malalaking puno sa paligid. Nagsimula kaming maglakad-lakad. Ito na ba yung islang sinasabi ni Mang Tonyo? Yung may mga aswang daw? Ito na nga yung pare. Wala naman akong nararamdaman na kakaiba rito. Dito ba nang gagaling yung malaking baboy ramo na nakita natin kanina? Hindi pa kami nakakalayo sa dinaungan namin nang may lumitaw na isang matandang lalaki mula sa kung saan. Ang mga mata nito ay puno ng kaba at galit, tila ba isang tagapagbantay ng isla. Sinigawan niya kami at tinanong kung ano raw ang ginagawa namin sa islang yon. Ang sabi niya ay umalis daw kami roon habang nakataas ang mga kamay na itinataboy kami. Nagulat kami ni Jonas pero hindi kami nagpatinag. Nilapitan namin ang matanda at nagpaliwanag kami. Manong, pasensya na po. Pero hindi po kami masasamang tao. Mga turista po kami na galing ng Maynila. Nagtitingin-tingin lang po kami rito. Gamit po itong hiniram naming bangka sa kabilang isla. Napapikit ang matanda at tila ba nahimasmasan sa sinabi ko. Pinagmasdan niya kaming mabuti. Nang makita niya ang aming mga suot na damit na pagtanto niyang taga-syudad nga kami. Muli siyang nagsalita. Narinig namin na naging malumanay ang boses niya, ngunit may bakas pa rin ng takot ang mga mata niya. Tinanong niya kami kung saan daw kami nanggaling. Ang sagot namin ni Jonas ay nakikituloy lang kami sa kabilang isla kung saan may mga naninirahan at tribo na pinamumunuan ni Mang Tonyo. Magkasabay naming itinuro ni Jonas ang direksyon ng pinanggalingan namin. Sinabi rin namin sa matanda na inimbitahan din kami ng tribo na makisaya sa pagdiriwang ng mga ito sa bispiras ng undas. Sa sinabi namin, biglang natigilan ang matanda. Parang may malaking alon ng takot na bumalot sa kanyang buong katawan. Ang sabi niya ay umalis na kami sa lugar na yon. Hindi raw yun ang lugar para sa mga katulad namin, lalo na sa panahong iyon. Mag-uundas na raw at kung alam daw namin ang tunay na nangyayari sa islang pinanggalingan namin, hindi na namin nanaisin pang manatili pa roon. Paano po bang nangyayari doon tuwing undas, Manong? Tiningnan kami ng mariin ng matanda bago siya nagpatuloy. Lumingali nga muna siya sa paligid bago siya may ibinulong sa amin. Dapat na raw kaming umalis sa lalong madaling panahon dahil delikado raw ang mga buhay namin. Oh? Delikado? Anong ibig niyo sabihin, Manong? Pero bago siya sumagot, muli siyang lumingali nga sa paligid at nang makitang wala namang kung ano ay binulungan niya ulit kami. Ang sabi niya, wag na kaming babalik sa islang pinanggalingan namin dahil ang tribo na naninirahan sa islang yun ay mga aswang. Nanlaki ang mga mata namin ni Jonas at nanigas ang mga katawan namin sa sinabi ng matanda. Hindi kami makapaniwala. Imposible. Totoo ba yung sinasabi niyo, Mano? Parang mahirap naman paniwalaan yan. Mababait naman yung mga tao doon, lalo na si Mang Tonyo. Maring sinabi ng matanda na totoo ang sinasabi niya. Hindi raw mga tao ang tribo sa islang yun kundi mga halimaw. Dahil hindi talaga kami naniniwala, binalik namin sa kanya ang sinabi niya. Baka naman sinisiraan niyo lang ang mga tao ron, Manong. Kasi ang sabi nila, ang islang ito raw ay mapanganib. At ang mga nakatera rito ay mga aswang. Baka kaaswang kayo eh. At nilalansin niyo lang kami. Napailing ang matanda sa sinabi ko. Tahasan niyang itinanggi ang binibintang ko at ang mga taga-kabilang isla. Kung aswang siya, kanina pa niya kami inatake at nilapa. Tao raw siya at ang iba pang nakatira doon. Natatakot daw kasi ang mga tao roon na lumabas sa kanilang mga bahay, lalo na kapag undas.
dahil baka manggulo ang mga aswang sa lugar nila. Sinabi pa niya sa amin na hindi naman daw na may merwisyo ang mga aswang sa mga tao, pero kapag sumasapit na ang bispiras at ang mismong araw ng undas, kailangan daw ng mga ito na mag-alay at kumain ng tao. Naniniwala raw kasi ang tribo ng mga aswang na binibigyan ang mga ito ng kakaibang lakas at kapangyarihan ng mga yumaong mahal sa buhay at mga ninuno. Nang hilakbot kami ni Jonas sa mga oras na yon at bigla naming naalala ang malaki at nakakatakot na baboy ramos sa isla at tinanong namin sa matanda kung nagiging mabangis na hayop din ba ang mga aswang. Ang sagot niya sa amin ay oo. Bukod sa mabagsik at nakakatakot na anyo ng mga ito, nagagawa raw maging mabangis na hayop ng mga aswang sa kabilang isla. Mas lalo kaming kinabahan nang maalala namin na naiwan ang kaibigan naming si Karen sa isla. Diyos ko, si Karen, nasa panganib. Pati si Junjun naandun din. Delikado ang lagay nila doon. Ano nang gagawin natin, pare? Baka kung ano nang ginawa nila kina Karen at Junjun. Kailangan natin silang balikan sa isla. Magkakasama tayong pumunta rito. Magkakasama rin tayong aalis. Pero anong laban natin sa mga aswang? Ayoko pang mamatay, pare. Natataranta na kami ni Jonas nang biglang may inilabas ang matanda mula sa dala niyang bayong. Iniabot niya sa amin ang iba't ibang pangontra at panlaban sa mga aswang. Asin, buntot pagi, kalamansi at iba pang gamit na pangproteksyon. Sabi niya palagi raw niyang dala ang mga iyon dahil mahirap na. Baka sugurin daw sila ng mga aswang sa araw ng undas. Binalaan din niya kami na kailangang maging magmadali para iligtas ang kaibigan namin bago pa magsimula ang ritual ng mga aswang. Alam niyang oras na ang kalaban namin at sa bawat sandaling lumilipas lalong lumalapit ang panganib. Nagpasalamat kami sa matanda at bago kami tuluyang magpaalam, tinanong namin siya kung ano ang pangalan niya. Saglit siyang ngumiti at sinabing tawagin na lamang daw namin siyang Mang Isko. Agad kaming sumakay sa bangka pabalik sa isla. Halos paliparin na namin ang bangka sa bilis ng aming pagsagwan. Dama ang takot at tensyon habang patuloy naming iniisip kung ano ang naghihintay sa amin sa pagbalik sa islang yun. Madilim na nang makabalik kami ni Jonas sa isla. Ang katahimikan ng paligid ay tila ba nagpapaigting ng kaba sa aming mga dibdib. Dahan-dahan naming itinabi ang bangka sa may pampang nang biglang isang malakas na hampas ang tumama sa ulo ko. Nanlabo ang paningin ko at kasunod noon ay narinig ko ang pabulong na pagmumura ni Jonas. Hindi ko na nalaman ang sumunod na nangyari dahil nawalan na ako ng malay. Nagising na lang ako na may naririnig akong sumisigaw. Unti-unti kong naibalik ang liwanag sa aking paningin. Ang mga mata ko ay nanatiling nakaawang habang unti-unti kong sinisipat ang paligid. Nakita ko na nasa loob ako ng isang malaking kulungan na gawa sa kawayan. Teka, anong nangyayari? Nasaan ako? Agad kong nilingon ang paligid. Hindi ako nag-iisa sa loob ng kulungan dahil nakita ko rin sina Jonas at Karen na parehong walang malay at nakahandusay sa tabi ko. Napansin ko rin sa labas ang isang mas maliit na kulungan kung saan nakakulong ang isang binatilyo na sumisigaw at nagmamakaawang pakawalan siya. Ang sabi ko sa sarili ko, sino kaya ang binatilyong yun? Dayo rin kaya siya tulad namin na binihag ng tribo? Oo, alam kong ang tribong yon ang nagkulong sa amin doon. Bigla kong naalala na binigyan kami ng mga isko ng mga pangontra sa aswang pero wala na ang mga yon. Pati ang baril ko, wala na rin. Siguradong kinuha iyon ng mga nagkulong sa amin para hindi namin magamit. Bisit! Napakamalas naman! Una yung pulseras na binigay ni Lola Paz ang naitapon namin at ngayon yung mga pangontra at ang baril ko na pwedeng panlaban ay wala na rin. Ginising ko ang mga kaibigan ko at unti-unti namang dumilat ang mga mata nila. Oscar? Teka, nasan tayo? Bakit tayo nakakulong? Hindi ko rin alam. Ang naalala ko lang biglang may kumampas sa ulo ko tapos nang magising ako, naandito na ako. Ako rin, pare. May humampas din sa ulo ko habang inaayos natin yung bangka. Ako naman, nang maihatid namin ni Jonjon yung bata sa bahay nila, may matandang babae na lumapit sa akin. Ang sabi niya, kapatid daw siya ni Mang Tonyo.
Meron siyang ipinainom sa akin na parang herbal na inumin. Pagkatapos noon, bigla na lang ako nahilo. Tapos wala na akong maalala. Hindi na maganda to. Guys, tama si Mang Isko. Delikado tayo rito. Wait, hindi ko naintindihan. Ano ba talaga nangyayari? Sino si Mang Isko? Karen, makinig ka. Si Mang Tonyo at ang tribo rito sa isla, hindi sila mga tao. Mga aswang sila. Ano? Anong sinasabi mo, Jonas? Totoo ang sinabi ni Jonas. Lahat mga tao rito ay aswang. Ganito kasi, nung inihatid nyo ni Junjun yung bata, pinuntahan namin yung kabilang isla na sinabi nilang may mga aswang. Pero hindi. Hindi aswang ang mga tao ron. May nakausap kaming matanda ron na ang pangalan ay Mang Isko at sinabi niyang ang islang ito ang totoong pugad ng mga aswang. Ikinuwento namin kay Karen ang sinabi sa amin ni Mang Isko. Gusto ni Karen na humagulgol sa mga nalaman niya. Pinayuhan namin siya ni Jonas na huwag magpanik dahil baka marinig kami ng mga miyembro ng tribo. Pero nagsimula ulit akong magtaka nang hindi ko makita si Jonjon. Nanganganib din ang buhay niya dahil tulad namin isa rin siyang tao. Tumatakbo sa isip ko sa mga oras na yon na baka pinatay na siya at kinain ng mga aswang na bumihag sa abit. Habang litong-lito kami kung ano ang gagawin, patuloy pa rin sa pagsigaw at pagmamakaawa ang binatilyo sa kabilang kulungan. Sinitsitan ko siya at tinanong, Psst, Totoy, sino ka? Bakit nakakulong ka rin dyan? Nang magpakilala siya, nagulat kaming magkakaibigan. Ang pangalan daw niya ay Jonjon at isa siyang bangkero na nanghahatid ng mga turista papunta sa ibang isla. Ang natatandaan lang niya ay magsusundo sana siya ng mga turista, pero habang inaayos niya ang bangka, may humampas sa ulo niya ng matigas na bagay at nawalan siya ng malay. Pagkagising niya, nakakulong na siya roon. Ha? Jonjon ka mo pangalan mo? At bangkero ka rin? Tumango siya sa amin. Doon na kami kinabahan. Mukhang may hindi tama sa mga nangyayari. Mas tumindi ang paghihinala namin kaya tinanong na namin siya kung may kilala siyang Tatanato. Tumango siya ulit at sinabing si Tatanato ang tiyuhin niya na tour guide sa kabilang isla. Napabuntong hininga kami. Doon namin napagtanto na planado ang lahat. Hindi ang totoong Jonjon ang sumundo sa amin sa isla. Nakumpirma namin na huwad na Jonjon ang sumundo at nagdala sa amin sa islang yon. Ang mas nakakatakot, sadyang dinala kami ng binatiling yon sa isla ng mga aswang. Junjun, makinig ka. Nakausap namin si Tatanato. Ang sabi niya sa amin ay antayin ka raw namin dahil ikaw raw magdadala sa amin sa isla kung saan magandang may snorkeling. Akala namin yung binatilyong nagsundo sa amin ay ikaw. Kasi tinanong namin siya kung Junjun ang pangalan niya. At sumagot naman ang oo. Kaya sumama kami sa kanya. Ang ibig sabihin lang nito, ang nagsundo sa amin ay nagpanggap na ikaw at dinala kami rito. Ibig sabihin, planado nila lahat ng to? Dinala tayo rito para gawing alay? No! Ayoko pang mamatay! Ayoko! Hindi na kami mapakali. Nag-isip na kami ng paraan kung paano makakatakas sa kulungan na yon, pero hindi namin nagawa. Sobrang laki at ang bigat ng kandadong nakalagay doon. Susubukan pa sana namin na sirain ang kandado nang may dumating na 4 na kalalakihan ng miyembro ng tribo. Binuhat nila ang malaking kulungan kung saan kami nakakulong. Binuhat din nilang maliit na kulungan kung saan naman naroon ang totoong Jonjon. Saan nila tayo dadalhin? Naku, baka papatayin na nila tayo. Iaalay na tayo sa undas. Psst, tumahimik muna kayo. Huwag kang umiyak, Karen. Hindi yan makakatulong. Hindi kami makapaniwala sa lakas ng mga lalaking nagbubuhat sa kulungan. Kahit 4 lang sila, parang wala silang kahirap-hirap sa pagbubuhat ng mabibigat na kulungan na yon. Hindi man lang sila humihingal sa kanilang ginagawa.
Nakita namin na dinadala kami ng mga ito sa isang masukal na lugar na nalilimliman ng makakapal na sanga ng puno. Ngunit ang malamig na hangin ay tila dumadaan sa bawat butas ng aming mga kaluluwa. Habang papalapit kami sa lugar na pagdadalhan sa amin, mas lalong tumitindi ang takot at kaba namin, lalo na't hindi pa namin alam kung ano ang naghihintay sa amin. Sa isip ko, punong-puno ako ng pagsisisi. Kung sinunod lang namin ang payo ni Lola Pasha na huwag nang tumuloy, wala sana kami sa sitwasyong yon. Ipinahamak ko pa ang mga kaibigan ko. Tinignan ko si Karen. Ang dati niyang maaliwalas na mukha ay napalitan na ng matinding hilakbot. Nang napalingon ako kay Jonas, nangangatog na ang loko at tila naiiyak na rin. Anong gagawin natin? Ayoko maging alay. Dito na tayo mamamatay. Kakainin nila tayo rito. Huwag kayong magsalita ng ganyan. Naniniwala ako may paraan para makaalis tayo rito. Anong paraan yun, pare? Paano tayo makakatakas? Ang dami nila at mukhang malalakas. Hindi nila tayo haayaang makaalis ng buhay dito. Ilang saglit pa naramdaman namin na bumagal ang hakbang ng mga miyembro ng tribo. Sa unti-unting paglapat ng kanilang mga paa sa lupa, napansin namin na nagiging mas maliwanag ang paligid. Mula sa makapal na mga puno, unti-unting lumitaw ang isang bukas na espasyo. Doon kitang-kita namin ang iba pang miyembro ng tribo na nagkakasiyahan. Yun na marahil ang sinasabi nilang pagdiriwang. May mga nagsasayaw ng kanilang katutubong sayaw, paikot-ikot sa isang gitnang bahagi ng clearing. May ilang tumutugtog ng malalaking tambol at ang tunog nito ay humahalo sa malamlam na ilaw ng mga sulo. May mga nagluluto sa isang napakalaking kawa na nakasalang sa apoy. Napansin din namin ang mga lapida sa paligid ng clearing. Hindi yun basta-basta piyesta lang. Isa itong espesyal na pagdiriwang para sa mga yumaong mahal sa buhay ng tribong yon. Sa gitna ng clearing, napansin din namin ang isang malaking rebulto na gawa sa kahoy. Parang isang anito yun na sinasamba ng buong tribo. Narinig namin ang mga tunog ng tambol na unti-unting bumibilis na parang sinasabayan ng tibok ng aming mga puso. Si Karen ay halos hindi na makagalaw sa takot. Nakakakilabot yung rebultong sinasamba nila. Mukhang demonyo. At ano yung ginagawa nila? Diyos ko, pinubuhusan nila ng dugo yung rebulto. At yung mga lapida, guys. Diyan siguro nakalibing yung mga namatay nilang ninuno. Hindi talaga tayo dapat nagpunta rito. Patawarin niyo ako, guys. Ako may kasalanan kung bakit tayo narito. Wala kang kasalanan, Oscar. Pare-pareho naman nating ginusto to eh. Pero sana talaga hindi natin idinapon yung pangontrang binigay ng lola mo eh. Tanga-tanga natin. Malaking tulong din sana yung mga pangontrang ibinigay ni Mang Isko at yung banil ko. Kaso nang magkamalay ako, wala na mga yon. Kinuha nila. Hindi na tayo makakaligtas pa rito. Tapusan na natin. Saglit pa unti-unting inilapag ng mga lalaking miyembro ng tribo ang aming kulungan sa gitna ng clearing. Naririnig ko rin ang mga bulungan at tawanan ng mga miyembro ng tribo habang pinagmamasdan kami mula sa loob ng kulungan. Inilapag na rin malapit sa amin ang maliit na kulungan kung saan nakakulong ang tunay na Jonjon. Wala pa ring tigil sa pagsigaw at pagmamakaawang binatilyo na pakawalan siya. Habang takot na takot kami sa mga nakikita namin, bigla na lang lumitaw mula sa kung saan si Mang Tonyo, kasama ang lalaking nagpanggap na si Jonjon. Tuwang-tuwa ang mga ito nang makita kami na nasa loob ng kulungan. Oo, ito na pala ang espesyal na putahin natin. Tiyak na magiging masaya ang pagdiriwang natin ngayong bisperas at mismo sa araw ng Undas. Bahusay ka talaga, Lino. Kailan ko ba kayo binigo, Pinuno? Taon-taon naman ay ako ang nagdadala ng iaalay para sa pagdiriwang natin, di ba? Sa narinig namin, nagngit-ngit ang loob namin. Tama nga ang hinala namin. Si Lino ang nagpanggap na si Jonjon at siya ang nagdala sa amin sa kasumpa-sumpang isla na yun.
isa rin pala siyang aswang. Pinagmumura namin si Mang Tonyo at Lino. Puro masasakit na salita ang pinakawalan namin sa dalawang aswang na lumansi sa amin. Pero nagsipaghagalpakan lang ng tawa ang mga ito habang nakatingin sa aming tatlo. Tila nangungutya at pinamumukha sa amin na wala na kaming kawala sa kanila at nalalapit na ang aming katapusan. Sa bawat minutong lumilipas palakas ng palakas ang kaba namin. Muli naming sinulyapan ang malaking kawan na nakasalang sa gitna ng apoy. Dinig na dinig namin ang tunog ng paghahalo ng likido sa loob nito at bumabalot ang malalim na pangamba sa aming isipan. Parang may kahulugan ang bawat pagkalansing ng sandok habang inihahalo yun sa loob ng kawa. Nang biglang walang ano-ano, lumapit ang ibang lalaking miyembro ng tribo at sapilitang inilabas ng mga ito si John sa maliit na kulungan. Hindi ko na napigilan ang sarili ko at sinigawan ko sila. Teka, anong gagawin niyo sa kanya? Bitawan niyo siya! Dinig na dinig namin ang walang tigil na paghiyaw, pag-iyak at pagsusumamo ni John habang kinakaladkad ng mga lalaking miyembro ng tribo papunta sa isang mahabang lamesa na gawa sa kahoy. Ang mga sigaw ni John ay umaalingaw-ngaw sa hangin na lalong nagpapakilabot sa amin. Pero kahit anong sigaw at pagmamakaawa ni John, walang nakikinig sa kanya. Iginapos ng mga lalaki ang mga kamay at paa niya bago siya inihiga sa lamesa. Pagkatapos isa-isang hinubad ng mga ito ang lahat ng damit niya. Pakawalan niyo siya! Maawa kayo sa kanya! Bata pa siya! Ngunit kahit ako ay hindi pinapansin ng mga miyembro ng tribo. Nang biglang lumapit si Mang Tonyo sa lamesa, kinuha nito ang isang mahaba at matalim na itak na nakasukbit sa bewang nito. Ang mga mata ni Mang Tonyo ay nag-aalab sa kasiyahan habang may kung anong masamang balak na bumabalot sa kanyang isip. Kahit magsisisigaw ka, walang makakarinig sa iyo, bata. Wag! Mang Tonyo! Huwag mong ituloy yan! Maawa ka sa kanya! Maawa ka! Ang mga sumunod na eksena ay hindi na namin kinaya. Kitang-kita namin kung paano itinarak ni Mang Tonyo ang itak sa dibdib ni John. Hindi na namin napigilan ang luhang bigla na lang lumabas sa aming mga mata nang makita namin na nagkikisay ang binatilyo habang ang dugo niya ay umaagos mula sa kanyang katawan. Hindi pa nasiyahan si Mang Tonyo at mas nakaririmarim pa ang sunod niyang ginawa sa murang katawan ni John. Gamit ang kanyang itak, pinagtatadtad pa niya ang katawan ng binatilyo. Nanlambot ang aming mga katawan at bumaligtad ang aming mga sikmura dahil hindi na namin kayang tiisin ang nakakasuklam na tagpong yun. Ayoko na makita! Diyos ko! Halimo ka, Mang Tonyo! Wala kang kasing sama! Takpan mo ang mga mata mo, Karen! Huwag mong tingnan ang kademonyohan niya! Nanghina pa ang tuhod ko nang makita na ang mga hiwa-hiwang bahagi ng katawan ni John na inilagay sa malaking kawa at niluto ng isa sa mga babaeng miyembro ng tribo. Sa nangyari, mas lalong lumakas ang tunog ng mga tambol at ang mga miyembro ng tribo ay bigla na lang umalulong na parang mga mababangis na hayop. Umalingaw-ngaw sa paligid ang nakakatakot nilang pag-alulong na nangangahulugan na magiging masaya ang pagdiriwang nila sa gabing yun. Matapos ang karumaldumal na pagpatay ni Mang Tonyo sa kaaw-awang si John, lumingon siya sa aming tatlo at nagsabing, "Huwag kayong mag-alala. Kayo na ang isusunod ko. Kayo ang iaalay namin ngayong bisperas ng undas. Gigilitan ko muna kayo. Pagkatapos ay ang mga dugo nyo ang ibubuhos namin sa mga lapidang yan ng aming mga ninuno. Dahil sa pag-aalay namin, ang siyang magbibigay sa amin ng dagdag na lakas at kapangyarihan. At ang matitirang dugo nyo naman ay ibubuhos sa aming Panginoon para bigyan niya kami ng masaganang pamumuhay. Yung pira-pirasong katawan muna nung binatilyo,
ang pagsasaluhan namin ngayong bisperas. At bukas, sa mismong araw ng undas, kayo naman ang lulutuin namin para kainin. Tama kayo, mga aswang nga kami pero kami yung uri ng aswang na niluluto muna namin ang aming mga biktima bago namin kainin. Wala na kayong magagawa pa. Kaya tanggapin nyo nang maluwag sa dibdib nyo ang inyong kamatayan. Ang tinutukoy ni Mang Tonyo na Panginoon ay ang rebulto na parang anito na sinasamba nila. Halos tawagin na namin ang lahat ng santo sa mga oras na yon nang biglang sinabi ni Mang Tonyo na oras na raw para isagawa ang ritual. Ang kanyang boses ay puno ng kapangyarihan. Ang mga miyembro ng tribo na dati tila mga normal na tao ay nagsimulang magbago. Biglang nag-iba ang anyo ng mga ito. Tingnan nyo. Nagpapalit sila ng anyo. Nagiging mga aswang na sila! Katapusan na talaga natin. Wala na tayong pag-asa. Lumukob sa amin ang matinding takot nang makita ang mga kuko ng mga miyembro ng tribo na humaba at nagkaroon ng mga ito ng mga matatalim na pangil sa kanilang mga bibig. Ang mga balahibo ay nagsilabasan din sa kanilang mga katawan. Sina Mang Tonyo at Lino ay nagbago na rin ng anyo. Silang dalawa ay naging mga baboy ramo na kasing laki ng leon. Meron silang mga balahibong tusok-tusok at nalilisik ang kanilang mga mata. Bigla naming naalala ang malahalimaw na baboy ramo na nakita namin at napagtanto namin na isa sa kanilang dalawa ang baboy ramo na yon. Hanggang sa isang iglap ang buong tribo ay naging mga aswang. Sa puntong yon, handa na naming gawin ang lahat para makatakas. Hindi namin alam kung paano pero kailangan naming subukan. Dapat na tayo makalis dito. Kailangan nating masira ang kandado ng kulungan. Bilisan nyo! Pero paano pare? Sinubukan na natin pero matibay ang kandado. Kailangan natin makawala rito kahit anong mangyari. Sige, kadyakan nyo at kalampagin natin ang kulungan hanggang sa masira ang kandado. Sa kabila ng aming mga pagsisikap na makawala, ayaw talagang mangyari. Sobrang tibay ng kandado na parabang may kung anong kapangyarihan ang ginamit ng mga aswang para hindi namin yon masira. Pero bigla na lang kaming napahinto sa ginagawa namin nang makita naming nakatingin sa amin ang mga aswang habang naglalaway. Ang mga mata ng mga ito ay puno ng gutom at pagnanasa na parabang gusto na kaming sunggapan at lapain. Biglang nagsalita si Mang Tonyo. Wag! Huwag kayong magmadali, mga kasama. Lahat kayo ay makakakain. Kailangan muna nating isagawa ang pag-aalay. Sa ngayon, kailangan muna tayong magdasal sa ating Panginoon bilang pasasalamat. Dali-daling sumunod ang mga aswang sa utos ni Mang Tonyo. Nagtipon-tipon ang mga ito sa harap ng rebultong kahoy at sabay-sabay silang lumuhod at umusal ng panalangin na hindi namin maintindihan. Yun na ang tamang pagkakataon para ipagpatuloy namin ang tangkang pagtakas, ngunit may narinig kaming mahinang tunog mula sa labas ng kulungan. Napatingin kaming tatlo at nakita namin ang isang batang babae na papalapit sa amin. Sa una, hindi namin maaninag ang mukha niya. Ang sabi niya ay huwag daw kaming maingay. Tutulungan daw niya kaming makatakas. Nang mas lalo siyang nakalapit sa kulungan, doon namin nakita ang kabuuan ng mukha niya. Ikaw yung batang iniligtas namin, di ba? Tama! Siya nga yun! Pero di ba taga rito ka rin sa isla? Ibig sabihin, isa ka ring aswang? Oo nga, aswang ka rin eh. Pakakawalan mo kami para ikaw ang kumain sa amin, no? Hindi niya kami sinagot. Sa halip binuksan niya ang kandado gamit ang hawak niyang susi. Nagdadalawang isip pa kaming tatlo sa kung ano ang hangarin ng batang yon sa pagpapakawala sa amin. Pero binulungan niya kami at sinabi niyang wala na raw oras. Kailangan daw naming sumunod sa kanya at huwag kaming gagawa ng anumang ingay para hindi kami mapansin ng mga aswang na abala sa pagdadasal.
Napa-sign of the cross ako habang dahan-dahan kaming tumatakas at lumalayo sa kinaroroonan ng mga aswang. Habang binabaybay namin ang madilim na kakahuyan, hindi kami gumawa ng kahit anong ingay. Kulang na lang ay buhatin namin ang mga paa. Mahina akong nagsalita at tinanong ang batang babae. Bakit mo kami tinutulungan? Di ba aswang ka rin tulad nila? Ang sagot niya sa akin ay hindi pa raw siya ganap na aswang. Wala pa raw kasi siya sa hustong gulang. Ang nakakatandang kapatid niya raw ang aswang at yun ay walang iba kundi si Lino. Ano? Kapatid mo yung manlulokong yun na nagdala sa amin dito sa islang to? Tumango ang batang babae. Nagpakilala siya sa amin, ang pangalan daw niya ay Ella. Wala na raw silang mga magulang ng Kuya Lino niya dahil napatay raw ang mga ito noon ng mga tao. Sinabi rin niya na yung malahalimaw na baboy Ramon na kasama niya ay ang Kuya Lino niya. Pinakiusapan daw niya ito na huwag nang ituloy ang plano sa amin at pakawalan na kami, pero ayaw daw pumayag ng kapatid niya. Hindi raw nito kayang traidorin ang pinuno nila na si Mang Tonyo. Sa isip namin, napakagaling talagang umarte ng tuso niyang kapatid dahil hindi namin nahalata na isa pala itong aswang. Ang sagot naman niya sa tanong ko kung bakit niya kami tinutulungan ay dahil nakokonsensya na raw siya sa ginagawa ng mga kalahi niyang aswang. Hindi na raw niya kaya na nakikita ang mga inosenteng tao na ginagawang alay at kinakain ng mga kalahi niya tuwing sasapit ang bispiras ng mismong araw ng undas. Umapatay at kumakain lang ng tao ang mga kalahi niya sa araw na yun dahil para sa kanila, ang undas ang pinakaimportanteng araw para sa kanilang tribo. Sariwang laman lang ng mga hayop ang kanilang kinakain kapag simpleng araw. Inamin din niya sa amin na ang mga kalahi niya ang nambiktima sa mga turistang nawawala at hindi na natatagpuan pa. Pagdating namin sa Pampang, nakahanda na roon ang bangkang gagamitin namin sa pag-alis. Nakita namin yung bangka ni John kaya mabilis kaming sumakay roon. Sinabi niya na huwag na raw kaming babalik sa lugar na yun kahit kailan. Sinabi rin niya na basta magsagwan lang daw kami at ang dagat na raw ang magdadala sa amin sa ligtas na lugar. Bago kami umalis, buong puso kaming nagpasalamat sa kanya. Hinding-hindi namin makakalimutan ang ginawa mong pagtulong sa amin. Maraming salamat sa iyo, Ella. Utang namin sa yung buhay namin. Mabuti na lang at dumating ka, kundi pinagpiestahan na kami ng mga kasama mo. Pero paano ka? Baka may gawin sila sa iyo sa ginawa mong pagtulong mo sa amin. Sinabi niya na siya na ang bahala sa sarili niya. Ang mahalaga raw ay makalayo kami sa lugar na yon. Mabilis naming sinagwan ang bangka hanggang sa tuluyan kaming makalayo at mabilis na nakarating sa kabilang isla kung saan kami nanggaling. Grabe ang karanasan naming yun. Hindi namin inasahan na ang masayang bakasyon na hinangad namin ay magiging bangungot. Naalala din namin na ang lahat pala ng gamit namin ay naiwan sa isla. Pero para sa amin, wala na kaming pakialam kung mamahalin man ang iba naming gamit na naroon. Ang mahalaga ay nakatakas kami mula sa nakakatakot na lugar na yon. Pagdating namin sa isla, hinanap namin si Tata Nato at ikinuwento namin sa kanya ang nangyari. Sinabi namin sa kanya na pinatay ng mga aswang sa kabilang isla ang pamangkin niyang si John. Hindi makapaniwala ang matanda sa sinabi namin, lalo na ang tungkol sa mga aswang. Para raw makumpirma kung nagsasabi kami ng totoo, humingi siya ng tulong sa mga otoridad para suyurin ang islang sinasabi namin. Nakipagtulungan din kami sa kanila. Sumama kami at pinuntahan nga ng mga otoridad ang lugar na tinutukoy namin. Ngunit nang marating namin yun at halugugin nila ang buong isla, wala silang natagpuang tribo. Wala raw ibang nakatira roon. Itinuro namin kung saan matatagpuan ang pamayanan ng mga tribong aswang at ang lugar kung saan ginagawa nila ang ritual tuwing undas. Pero wala ring bakas doon. Walang nangyari sa paghahanap namin. Sigurado kami na yun ang isla. Hindi kami maaaring magkamali. Pero kahit anong gawin nilang galugad sa buong isla ay wala silang nakitang bakas
ng mga aswang. Litong-lito kami noon, paanong bigla na lang silang nawala sa islang yun? Sinabihan pa kami ng mga alagad ng batas na sinasayang lang daw namin ang oras nila kaya pailing-iling silang bumalik sa kabilang isla. Bigla na lang kaming naawa kay Tata Nato nang bigla siyang humagulgol dahil hindi na niya alam kung nasaan ang pamangkin niya. Hindi na siya naniwala sa amin dahil wala raw ebidensya na pinatay ng mga aswang si Jonjon. Ang tanging naiwan na ebidensya ay ang ginamit naming bangka pabalik sa kabilang isla. Pero ang sabi ni Tata Nato ay hindi lang daw si Jonjon ang may ganoong bangka. Lahat daw ng bangkero doon ay ganoon din ang disenyo ng bangka. Kaya hindi raw yun matibay na patunay sa sinasabi namin. Hindi na namin siya pinilit at nagbasya na kaming tatlo na bumalik na sa syudad. Pagdating namin sa Maynila, sumumpa kaming tatlo na walang makakaalam ng mga nangyari sa amin sa islang yon. Hindi namin sinabi sa mga magulang namin ang nakapanghihilakbot na pangyayaring yon dahil tiyak na pagagalitan lang kami ng mga ito. Lalo na ang mga magulang ko. Kahit kay Lola Pasha, inilihim namin ang lahat. Hanggang ngayon, wala pa rin nakakaalam ng sikreto naming tatlong magkakaibigan. Dito ko lang talaga sa channel nyo ibinahagi ang aming karanasan na nakatatak na sa isip namin habang kami ay nabubuhay. Si Karen ay nagtatrabaho na sa Florida at doon na rin naninirahan kasama ang kanyang asawa. Si Jonas naman ay nasa bansang Jordan at nakatakdang umuwi rito sa Pilipinas sa susunod na taon dahil matatapos na ang kontrata niya roon. Hindi na siya nakapag-asawa dahil napakapihikan sa babae ang loko. Ako naman ay may asawa na rin at may 3 anak. Mas pinili kong magtrabaho dito sa ating bansa dahil ayokong malayo sa aking pamilya. Mula noon wala na akong nabalitaan na may mga nawawalang turista sa probinsya naming yun sa Visayas. Siguro ay tuluyan ang umalis doon ang tribo ng mga aswang. Sa isip ko patuloy pa rin akong nagpapasalamat sa batang si Ella dahil siya ang dahilan kung bakit buhay pa kami ng mga kaibigan ko. Lagi nating tandaan na pag-isipan nating mabuti ang bawat desisyong gagawin natin dahil sa maling galaw ay maaari itong magdulot ng kapahamakan.